Shout out, shout out, shout out po sa lahat. We are back. Hello, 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 everyone. Hello, everyone. We are back for another live discussion by your truly DJ Brian Music and Topic TV. Yon. Nagbabalik po mo tayo ulit sa isa na naman talakayan na at video reaction. Sana po you guys can hear me loud and clear. Stone Trooper, shout out sa'yo, Papa Cho, Geraldine Kondo, Lori Fajardo, syempre, hello, hello sa inyo lahat at sana po, again, na ah, maraming maraming salamat sa patuloy ng support. Walang sawang pakikinig sa akin. And sana po, you always find value things that we share, we discuss in my channel. Please don't forget to like, share if you guys are new to my channel. Also, please don't forget to subscribe to my channel. Once again, this is DJ Fire Music and Topic TV. At ang ating pag-uusapan today, ladies and gentlemen, medyo malaki tong topic natin. Marami tayong topic na pag-uusapan, no? Ay, ah, hold on, ha? Dali lang, inaayos ko lang tong video natin. Ah, okay. Alright. Okay. Trovix, Trovix, shout out sa'yo, ha? Ah, long time. Alright. So, ang pag-uusapan natin for today, syempre, may pinaiyak. Asan ah, na ba yung zoom natin? No, ay, ay, ay. ay. May pinaiyak, may nag-baby-baby, baby, at may nag-sorry. <laughs> So yan ang pag-uusapan natin for today guys. Okay? Nakikita nyo naman siguro kung sino yung mga laman ng ating topic for today. May pinaiyak, may nag-baby baby, at meron nagsabing I am sorry. Yon. <laughs> <laughs> okay? So shout out. Oy. Uy, tanga, shout out sa'yo. Ha? Fiona, tanga, shout out sa'yo. Please don't forget to share this live stream to friends and family. If you guys always find value the things that we share with you guys in my channel, please be part of the discussion dyan sa comment section. And again, sana wag yung kakalimutan mag-like, i-share din itong live stream sa mga, mga kaibigan nyo habang sinishare ko po to. Mia Suzuki, shout out sa so, Mr. DJ Music Lover. Shout out to you. Alright, so sinishare ko lang to para mapag-usapan na natin itong topic natin kasi medyo madami to. Pero again, hindi, walang tapon dito. Walang tapon. At to, eh, lahat ng ito eh, maganda. Magandang ano to, magandang kung sa baga magandang re-reactionan. Maayos to. Ay, right? Ate Weng, hello sa'yo. Yan. Sineshare ko lang po to, ha? Huwag niyong kakalimutan, ishare din to sa mga tropa pips natin. Okay? Alright. So, update, update. Siyempre, sino pa ba? Yan, si Tol. Si Tol. Uh, um, top one. Shoutout sa'yo, Tol. Sino pa ba? Sino pa ba? Alright. Okay, mag-share screen na ako para masimulan na natin to. And again, what's uh, once again, good morning, good afternoon, good evening. Welcome to the show. Welcome to another live discussion by yours truly, DJ Bar Music and Topic TV. Can you guys do press one if you guys can hear me loud and clear? Can you guys do please press one favor naman, no? Oh. Para alam ko, if you guys can hear me loud and clear, then pag-usapan na natin to Simulan natin. Shelly Santa Maria, shout out sa'yo. At again, also, shout out nga pala sa Music and Topic family natin, no? Oh. Music and Topic topic family group chat. Wala pa tayong page pero group group chat. Maraming maraming salamat sa inyo. If you guys want to be part of the GC namin, ng music and topic family, lahat doon welcome. I-PM nyo lang po ako dito or mag-comment kayo sa isa sa mga aking mga mga live. Then I will be able to add you up doon sa, sa sa GC natin. No? And meron lang tayo doon rules and regulation na kailangan yung i-follow. Siyempre, Charlene Kim, shoutout sa sa'yo. Alright, Miss Teban sa'yo. Miss Teban ako, shout out ha. Okay. So let me just share this. Sinishare ko lang to. Simulan na natin ang ating topic. ba? Diba? Ano bang topic ngayon about kay ano? Pusong mamuntulpo? <laughs> Kasama yan syempre. Pero sisimulan natin dito sa update. Ito yung update ngayon na nangyayari regarding dito sa pinagdadaanan ni Pastor sa SMNI at the same time. Diba? ata uh, Sino pa ba, ba? Sino pa ba, ba siya share natin? Na-share ko na yata lahat. Ayan. Tapos syempre, ang ating main topic talaga eh si ano, si pangalan nito si Idol, kung paano mag-walk out si Idol. <laughs> Ay nako. All right. So press 1 if guys can hear me loud and clear. If you guys can see my share screen, please press 2. Simulan na natin itong topic natin. Hello po, Idol DJ. Good afternoon. Hello sa iyo. Yolanda Mapano, Charlene Kim. Shara din sa iyo, ha? Alright. Share ko na ba lahat? Na-share ko na. Oh, na-share ko na. Share natin sa online bar na to. Okay? Alright. Okay. May inis Outlook Boss DJ si Boss May kanina second case. Oo, oh, alam ko na 'yan. <laughs> alam ko 'yan. Alam ko 'yan. Nako po. Eh si Maharlika ka naman gumawa niyan. Okay, simulan na natin 'to. Ito yung update regarding sa kaso ni Pastor Kibuloy at ito nga handa na ang Davao City kung sakaling makuha na nila yung warrant of arrest at ito ang matindi, guys meron ng second, ah. ito na yung second line of defense ni Pastor Kibuloy, ang nag-iisang Senator Bato de la Rosa. Let's watch this. Wala pang kopya ng warrant of arrest hmm. ng Senado para kay religious group leader Apollo Kibuloy and Davao City Police Office. Ayon kay Davao Police Spokesperson Police Captain Hazel Caballero, nakaanda naman na. sila sakaling matanggap nila ito anumang oras. Ah. As of this time, ma'am, wala pa kami na-receive na ano, arrest warrant for Pastor Kibuloy. But then, kung meron man po, ma'am, no, na dumating, syempre, ang Davao City Police Office is ready, ready naman, ready no, to be in part of the warrant of arrest of Pastor Kibuloy. Whatever the instruction from the higher headquarters, we will follow, ma'am. Hmm. Paano ba yan, Pastor? <laughs> Paano ba yan, Pastor? Eh, time is up na. Di ba? time is up na. So pinapasundo ko na lang Senado. Ito ah, special service to ah. Papasundo ko ng Senado, papasundo ka ng Senado, may escort ka pang mga pulis at may mga kasama ka pang senador. <laughs> Standby na ang kanila mga tauhan upang umasiste sa mga magsisilbi ng warrant ah. o sakaling magkakaroon ng resistance sa panig ni Kibuloy. Nakaalerto na rin ang PNP personnel sa Kalinan Police Station at Buhangin Police Station kung saan malapit ang Kingdom of Jesus Christ o KOJC Compound at Prayer Mountain. Naghihintay na lamang umano sila ng order at koordinasyon mula sa kanilang higher headquarters at sa Senate Sergeant at Arms mas okay kung na coordination o kasi hindi natin alam ma no? uh, may mga uh, may mga tauhan din si ano si Pastor Kibuloy kahit na SCP natin na kasi hindi nila gusto so, na maano di ba so para iwasan na lang no, kung ano may mga mga hindi na hindi okay so mas mas okay pag may ano, presence ng kapulisan natin Tama, importante yan eh kasi siyempre hindi natin alam may mga panati ko si Pastor Kebuloy meron siyang mga baka may mga security pa to at tandaan natin guys ha si Pastor Kebuloy po ay hindi basta-basta eh -basta private individual alam natin yung kanyang kanyang connection sa mga Duterte isipin mo from senator to congressman to vice president lantaran ang kanilang suporta dito kay Pastor Kibuloy. At etong mga to na sumusuporta kay Pastor Kibuloy, alam nila ang batas. Alam nila na meron binayulate si Pastor Kibuloy. Ratam, shoutout sa'yo. Ah, Mami, Mami Terry, shoutout. Ah. Road Sector, shoutout sa'yo. ba diba? Alam nila yun eh. Pero lantaran pa rin ang kanilang pagsusuporta dito. <laughs> Bakit kaya? Hindi ba kayo nagtataka? <laughs> Uh, from the Davao City Police Office or from mm. the Police Regional Office 11. Tumanggi naman itong kumpirmahin kung nasa Davao City pa si Kibuloy o nakalabas na ng bansa. Bagamat inamin nito na gumamit sila ng modern technology para malocate ang kanyang kinaroroonan. Sakali namang magsagawa ng rally ang mga supporters ni Kibuloy sa Roas Freedom Park, nakahanda ang mga pulis na magpatupad ng maximum tolerance. Meron tayong mga uh, standby force So, anytime mang, na dito na po sanang kalimutan mag-thumbs up. Malaking tulong na po yan. Thumbs up lang. Sa natin na mag, ano, control kung meron mga mag hmm. so, alam nyo guys, ako, ina-expect eh, ko naman yan, no? Na may mga mag -rarally. Baka nga bumalik sila ng liwasan Bonifacio, eh. Pero, again, hindi natin mapipigilan yan. Freedom of expression yan. Demokrasya nga, sabi ni Robin Padilla. Diba? So, sa tingin natin, ang, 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 ang tanong dito, gaano sila tatagal sa pagrarally nila? Kasi nga yung seven days nila, wala silang napala. Anong nap ano, pinakita let isipin nyo ha. Sabi, yung kanilang show of force dyan sa, sa liwasang Bonifacio na yan ha. Ang huling, hello, living li, live in the dream, ha? ang huling umatend dyan sa rally na yan, sino? Si Sarah, VP Sarah Duterte. May nagbago ba? May nagbago ba? nadyan si Duterte, nadyan si Bpe Sara Duterte, yung dalawang abogado, nadyan si pa si si Harry Roque, si Panelo, si Robin Padilla, si Bato Dela Rosa, si Philip Salvador, si Bongo, 'di ba? Si Topacio, si Panelo. Meron ba meron ba silang nahikayat na mga Pilipino talaga na gustong sumama sa kanilang rally? Na pagpakita na etong pinaglalaban nilang Pastor ay eh tama. Oo. Oh. Meron ba? Wala. So kung si Pastor Kibuloy, e eh kukunin na, kukunin na, o <laughs> kukunin ng Senado ha, wala akong sinasabi iba, kukunin na ng Senado at kailangan ipaharap na, di ba? Ipaharap na sa Senate hearing na yan, sa tingin ko, ganun pa rin ang magiging impact nila pag nag sila. Ngayon, kung manggugulo sila, si yan, di ba? Ano mangyayari kung manggugulo yung mga yan, yung mga supporter nila? Eh bay, ang gobyerno hindi tangat bobo. <laughs> ang kapulisan at ang ating sandatahang lakas hindi tangat bobo. Para pumayag lang na maghasik kayo ng kadiliman kung ha, kung, kung gano'n ang gagawin nila. Kasi nga may lumabas na ngayon na ang MNLF daw sumusuporta, MNLF sumusuporta sa kay Pastor Kibuloy. Ngayon kung etong mga to, ay eh, magagamit sa, sa ginagawang, you know, pagdadrama na itong mga to ni Pastor Kibuloy at ng kanyang mga alimor, ah, ah, amuyong, abay, walang magagawa ang gobyerno kundi lumaban. Diba? Which is, yun ang ayaw natin mangyari. Kasi sabi ko nga sa inyo eh, kung una pa lang umatid na to si Pastor, Ro, wala sanang ganyan. Walang ganyan, di ba? Tuloy natin to. Nang nagsilbi ng Sabina ang Senate Surgeon at Arms kay Kibuloy noong February 22, kaugnay sa mga aligasyong sexual abuse at human trafficking. Pero, tayong ang mga abogado lamang ng religious group leader ang tumanggap ng dokumento. Lelaine Moreno, humahataw sa balita ngayon. Ayan oh, ha. Tayo po, hindi po tayo mad madamot sa jacket ha. Ako lahat ginajakitan ko dito. Ang gusto ko lang, syempre, yung talagang aking mga supporters na talagang nakikinig sa akin at matagal na nakikinig, dilalagyan ko ng jacket. Kilala ko ng mga yan matagal na. Okay? So yan po yung updates at eto naman ha, eto naman yung second line of defense ni Pastor Kibuloy. <laughs> second line of defense, okay? Asan na ba? Second line of defense. Okay, eto yung second line of defense ni Pastor Kibuloy, okay? O, tingnan niyo to. Yan yan, shoutouts sa'yo ha. Kula ang 2.0. <laughs> tingnan nyo to ha, tingnan nyo. O, pasok that would be an insult Brandy to the ICC. Randy Andre French Sharot sa'yo. Ay, Andre French Sharot, ha? Pupunta ka dito. Tingnan natin kung may sa iyo. Andito ako. Walang pwedeng makakasak. Ah, tapag di ba to? <laughs> Ang tapag ni Senator ba to? Pero, palagya, nilayasa ka ni Tulpo. Ikaw pa nag-sorry. <laughs> Ikaw pa nag-sorry, nilayasan <laughs> ka na ng tao we knock ka, sinabi kang baby baby, ikaw pa nag-sorry, dito, kay Pastor Kibuloy, ang tapang-tapang mo. <laughs> ha? Ang tapang-tapang mo. Diyos na buhay? Eto ba yung Diyos na buhay nyo? Pakinggan nyo nga to. Pakinggan nyo to, oh. But Jesus, when he when he walked the earth, according to the Bible, mm. uh, lived among lepers oh. and prostitutes. My. I live among among them. Oh. You have a private jet. <laughs> I live among them. Before I had the private jet. You're in a walled compound with mansions. We, before this, I uh, lived among the these live people. You among like, them. For example, before this, you live among them. So ngayon, meron ka a private jet, walled compound with mansion, you don't live among them anymore. <laughs> that jet, that you're talking about. Mm. Do you know that in 1983, I had the revelation of that jet? That the Lord is going to give me that. Yeah? <laughs> it is Him who gave me that. If it is not His will, how can I afford that? Well <laughs> you moments later. There are three possibilities here. You are so, either the Son of God, or you're delusional, or you're a very successful con man. I respect your point of view. <laughs> but I resent what you said that uh, your followers will say. Ito ang Siya nga may hawak ng kaluluwa natin, 'di ba? <laughs> I'm a con man. Uh. with a speaking ability that I've tried to con people. Sabi mo na kinakampihan na. Ton. Demokrasya 'to. Demokrasya 'to. Aha. O, tuloy natin to. Tuloy natin. Living the dream. Shoutout Maraming salamat. CD Gong, Mr. Music Lovers, Leading Waray. Yan, yan. Shoutout sa inyo. Ha. And different friend, sa inyo. Tayo sa inyo. Mismo G sa Sandra Ronald Bato de la Rosa na ang ng assurance kay Kingdom of Jesus Christ leader Apollo Kibanoy na titiyakin nilang ligtas ito oras na magpakita sa Senado. Bagaman na uunawaan umano ng Senador na alinsuno dito sa panuntunan ng Senado, aminado siyang labag sa kalooban niya ang pagpapaaresto sa kanyang kaibigan. Personally, eh, pinapala, pinapala, alam ko na mabigat sa kalooban ko. bakit? Eh, bakit mabigat sa kalooban mo? Itong mahirap dito eh. Pag may utang loob ka, hindi mo man aminin, hindi mo man sabihin sa harapan ng camera, actions speak louder than words, Senator Bato de la Rosa. Yes, you, this is, he is your friend. Demon Lime Shara siya. He is your friend. But remember this. Remember this, Senator Bato. Sumumpa ka sa Senado, sa konstitusyon ng Pilipinas. Sa rules and procedure ng Senado, alam mo yan alam mo ang rules and procedure ng Senado. Di ba? Well, I, I Sige, na natin to sa kanya. Nasasaktan siya. Pero again, it's not an excuse. Di ba? It's not an excuse para kay Pastor na makakuha siya ng simpatya sa Senador para magkaroon siya ng lakas na loob na i-disrespect ang pagpapatawag sa kanya ni Senator Risa Ontiveros ayan na nagpapalakas ng lak ang ang ng loob ni Pastor Kibuloy, yung mga ganyang statement ako sa mga senador na ayaw na kung pwede hindi sana makulong si Pastor dito we have we have some reasons at the end of the day we are legislators so we don't have to be lawbreakers. breakers Murit pagilino ni San Roberto, seguridad at hindi kustodiya ang handa niyang ialong kay Kibuloy. Sakali ring hilingin ng Senate Sergeant at Arms, handa rin siyang sumama mismo sa pag-aresto sa religious leader. Oh, sumama Sumaba ka. <laughs> <laughs> Hindi, okay lang yan. Okay lang yan. Okay lang yan. Sumama. Pwede ka sumama. Sumama ka, okay lang yan. Walang problema. Maganda yan. Ito, ito. Bibigyan natin ng positive positive um, reaction to. Yes. That's a good, good move. Pinapakita mo lang kung gano'ng ka-VIP si Pastor. <laughs> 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 Hindi, biro lang, biro lang. Eh, let me rephrase that. Sa pagsama mo, kung aaresto si Pastor, Pinapakita mo lang talaga. Wala na ako ibang maisip, Senator Bato eh. Na talagang itong si Pastor Kibuloy, VIP. Very important pastor. Eh, <laughs> tulong sa akin sa ah. arms, sir, kay bigan mo ba si si Pastor Kibuloy. Alam naman sir, andiyan siya para walang gulo, sir. Baka pwedeng samahan mo kami, sir, at ikaw humarap. Ayun that would be an insult to the institution siyo. kung hindi siya masecure. secure Ako mismo, pupunta ka dito, tingnan natin. Fred Villalobo, shoutout. May babalil sa'yo. Andito ako, walang pwedeng makapatay sa'yo. Mismong sa Senator sa Ronald. Kulang nila lang sabihin ni Senator Torbato, haharagin ko ang bala para sa'yo. <laughs> Kulang na lang yun na sabihin eh. Haharagin ko ang bala para sa'yo, Pastor Kibuloy. Di ba walang pwedeng makapatay? Sinong papatay diyan? Hindi yun ang tanong eh. Sinong papatay kay Pastor kiboloy <laughs> Sinong papatay diyan? Natawa na nga si Pangulong Bongbong Marcos na sinabing may gusto magpapatay sa kanya eh. Di ba? Anong makapangyarihan yung taong yan? Ano mga sabi niya? Ano sabi niya? Mamaya, mamaya. Mamaya na. Mamaya, bibigyan ko kayo ha. Mamaya. Sige, to. Bato de la Rosa na ang ningbigay ng assurance kay Kingdom of Jesus Christ leader Apollo Kibonoy na titiyakin nilang ligtas ito oras na magpakita sa Senado. Bagaman na uunawaan umano ng Senador na alinsunod dito sa panuntunan ng Senado, aminado siyang labag sa kalooban niya ang pagpapaaresto sa kanyang kaibigan. Personal, eh. Pinapala, pinap, alam ko sa kalooban ko. Isa sa mga Senador na ayaw na... Magralik! <laughs> umiyak ka. Ang <laughs> tindi talaga na ito. Ayan na yung second line of defense. Guys, tandaan nyo ha. Ang first line of defense si Pastor Kibuloy, si Robin Padilla. Si Robin Padilla ang humarang, which is nasa rules and procedure naman ng Senate yan. Walang problema. Hindi natin yan inaalis, pero nasa rules yan na pwede, niyang, pwede siyang, uh, pwede siyang, siyang mag-oppose dun sa, pina, sa um, contempt kay pa, inciting contempt kay pastor kay pastor Kibuloy. Pwede 'yan, pwede 'yan. Pero siya yung line of defense. First line of defense si pastor 'yon. Ngayon, hindi umobra yung first line of defense. Nagpakita sila ng pwersa nung pumunta sila ng liwasan po ni Pasio. Andiyan na si Senator Bato, Senator Bongo which is tahimik, hindi pa nagsasalita, tandaan niyo ah. Senator Bongo hindi pa nagsasalita. Tandaan niyo 'yan, hindi pa nagbibigay ng masyadong statement 'yan. At syempre, nandiyan yung last line of defense ni eh, Pastor. Sino yon Wala nyo. Sino ang last line of defense ni eh, Pastor? Si Sara Duterte. Siya ang last line of defense. Okay? Siya ang huling baraha ni Pastor. Kasi nga nagbigay nga ng statement eh. Kinukundi na yung mga aligasyon. Kinukundi na yung mga sinasabing di umanong mga um, kumakalaban kay pastor. Di ba? Sa B B vice president yan eh. Sa national issue, hindi nga nagre-react yan. Dito sa issue kay pastor, pambihira, nagbigay pa ng statement. Nagpunta pa sa rally. Ang tibay. Hindi, hindi sana makulong. Are today, to shoutout, Pastor ah? dito, we have, we have some reasons. At the end of the day, we are legislators, so we don't have to be lawbreakers. Ngunit paglilino ni San Roberto, seguridad at hindi kustudiya ang handa niyang ialong kay Kibuloy. Sakali ring hilingin ng Senate Sergeant at Arms, handa rin siyang sumama mismo sa pag-aresto sa religious leader. Kung oh, hindi tulong sa akin yung Sergeant at Arms, sir, kaibigan mo ba si si Pastor Kibuloy. Alam namin sir, andyan siya para walang gulo sir. Baka pwedeng samahan mo kami sir at ikaw humarap doon para walang putokan na mangyari. Hmm? Putokan niya? Si Kibuloy, na... Isipin mo, bakit niya masasabi yung putukan? Tandaan niya atin ha, listen very carefully sa mga words na binabanggit na itong mga to. Bakit masasabi ni ni Senator Bato de la Rosa yung putukan? Bakit magkakaroon ba ng ano, ng pag, um, tawag dito, um, paglaban sa aresto kay Pastor Kimulay? Hmm. Tanong lang. O sige na, hypothetically naisip lang ni Senator Bato Pero bakit yun? Bakit mo may isip na magkaputukan? Papalag ba yung mga security ni Pastor Kibuloy? Kahit alam nila na legal yung ga- legal at nasa sa batas yung ginagawa na uh, pag-aresto sa kanya sa Senate hearing. At tandaan natin na uh, uulit-ulitin ko to. Si Pastor Kibuloy po ay eh, inusente until proven guilty. Mayulintin na tao. Yung followers niya, masyado mong babaik. Ayon naman kay Senate Sergeant at Arms Chief Retired General Roberto Angkan, nakahanda na ang detention room ni Kibuloy dito mismo sa Senate Building. Maaari anyang arestuhin si Kibuloy anumang oras at ipagbibigay alam ito sa pambansang pulisya. Sa oras na nasa kustudiya na ng Senado, tanging abogado at immediate family lamang ni Kibuloy ang maaring bumisita sa kanya. Sa isang pahayag, sinabi ng General Legal Counsel Liki Buloy na si Attorney Ferdinand Topacio na nasa korte na o maaaring dalhin sa korte ang mga aligasyon laban sa religious leader. Ginawa na rin anya ng legal team Liki Buloy ang lahat ng makakaya nito para protektahan ang religious leader. Pero mayroon naman ng mga makapangyarihan na walang habas ang pangaapi sa televangelist. Kaya iiwas na rin anya silang magkomento sa mga isyong ibinabato sa kanyang kliyente. Yan ang maganda. Huwag na kayo magkomento. Kasi nagkomento pa kayo eh, pinayagan yung pa magsalita si Pastor Kibuloy a month ago. Nag-akusa pa si Pastor Kibuloy dito kay Pangulong Bongbong Marcos, kay First Lady Lisa Araneta at kay Martin Romualdes. Hinayaan yung magwalwal sa social media. Kaya lumakito ng ganito. Pinagbintangan, inakusahan ang Pangulo at ang First Lady at ang Speaker of the House. Eh sino bang matinong gagawa no na wala namang patunay? 'Di ba? Kaya maganda manahimik na lang, harapin na lang para wala mapag-usapan. At isa pa, yung mga amuyong nyo, yan, si, isa na dyan, si Harry Roque, isa yan sa nag, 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 nagsasalita. Isa yan sa mga nagsasalita na talagang kung ano-anong akusasyon, di umano daw ha? Ah? Or mga, mga teorya na binabato 'di ba? Sa pangulo. Oh. 'Di ba? Manahimik na lang. Tama 'yan. Habang naghahanda sa pagsulong sa mga legal remedy, si Senator Robin Padilla naman sinabing ginawa rin ng kanyang opisina ang lahat para mapangalagaan ang karapatan ni Kibuloy. Pero kinikilala nito ang desisyon ni Senate Zepiri Minority Leader Rizzo Ontiveros. Yan yung first line of defense. <laughs> yan, yung, yan yung first line of defense. Walang nagawa. <laughs> At ni son of President Juan Miguel Bigzuberi na pirmahan ng arrest order laban sa religious leader ang nakikita anya ng legal na alternatibo kay Kibuloy Jin idulog ang issue rata. ng arrest Ay, order sa Korte Suprema. Punto naman ni Sen. Francis Jesus Sascodero, maaari namang ma-discharge mula sa contempt order si Kibuloy kapag nagpakita na ito sa pagdinig. Tama! At... Tama naman yun eh! Tama si Sen. Francis Jesus Sascodero eh! dis, alam nyo kung una pa lang umatin na yun. Baka naman hindi umabot sa ganito eh. Totoo yan guys. Kaso wala eh. Tagmatigas eh. Siya daw ang anak ng Diyos eh. Hindi anya excuse ang right against self-incrimination para hindi dumalo sa investigasyon ng Senado. Harleen Delgado, UNTV oh. News and Rescue. Diyos ang aming sandigan, serbisyo publiko ang aming pinahahalagahan. Oh, yan ha. Ah. Yan ang update kay Pastor. Eto pa. Eto pa, ito hindi to chismis. Totoo to. SMNI. Sa first reading ng Congress, nako, mukhang mawawala ng parangkisa. After neto, susunod na natin si Banat na pinayak ni Makagago. <laughs> okay, sandali lang ha. Sandali, andali ha. Sandali. Ito yon, Asa na? Ha? Sandali lang ha. Guys. Oh, dali, guys. dali ah. Hmm. Okay. Tuloy na natin to. Ang SMNI. Okay? Pumasa na ang first reading sa Kongreso. Okay? Nirevoke na ang franchise ng SMNI ayon sa balita. Ay Irene ko, shoutout sa iyo. Fire Rabbit, shoutout. Lani Reyes, Anthony Paul, shoutout. Pakinggan nyo to. Rosalie, ilan na bumotong pabor sa panukalang economic chacha? Monica, bago Paisa, ang session break pa sa long holiday, niyan. inaprobahan na nga ng Kamara sa ikatlo at huling pagbasa ang Resolution of Both Houses number 7 o RBH-7. Layo ng panukalang amyendahan ng ilang economic provisions ng 1987 Constitution, partikular na ang public utilities, education at advertising. Mahigit sa 280 na mga kongresista ang co-authors ng panukala, kaya more than three-fourths na mga miyembro ng Kamara de Representantes ang bumoto ng pabor sa RBH 7. With 289 affirmative votes, 7 negative votes, and 2 abstentions, resolution on both houses number 7 is hereby approved on third and final reading. Yon. <laughs> Ito guys, it discuss din natin to in coming days, no? Like tomorrow, magdi-discuss tayo sa interview ni Pangulong Bongbong Marcos, re-reaction natin yung dalawang Dalawang ano, dalawang um dalawang interview niya, i-discuss din natin tong um, um, economic cha charter change, okay? Tuloy natin to. ...agahan ng proposed economic amendments, gaya naman ng inaasahan. Tutol sa panukalang economic chacha ang makabayan block lawmakers at iba pang miyembro mm -hmm. ng minority. Nagsagawa naman ng kilos protesta ang oh. iba't ibang grupo. Wala niyo kung sino yung mga tutol sa economic chacha. Makikita nyo. dina-download ko. <laughs> Magugulat kayo. Ako hindi na ako magugulat. Isa doon eh isa din sa winal isa din sa nagsalita. Ito ito papakita ko na sa inyo ha. Huwag ko nang patagalin. Ayan. Ayan yung mga tutol sa amendahan ang saligang batas. O, oh, ang ang uh, ang, ang, tawag ito, ang um, amendment ng anong ano ng um, economic amendment ayan oh. Hmm. Nakita nyo ba yung mga yan? Vote no. They voted no. Okay lang yan. Tama lang yan. They voted no. Rep. Garby Borado, Arlene Rosas, of course. Kilala nyo na ako. Sino yan? Franz Castro. Edsel Lagman. Hindi ko kilala si, si Rep. Mujib Hat Hataman. Si Rep. Eddie Villanueva ng si Back Party List. Si Raul Manuel. Si Raul Manuel. <laughs> At siyempre, Sino pa ba? E eh, di si Pulong Duterte. <laughs> si Paolo Duterte. Na syempre, ngayon, eh, isa rin sa tumutulig siya kay Pangulong Bongbong Marcos. Infinity Stream shoutout, TV shoutout sa'yo. Ha? Yeah? infinite. Yan yeah, o, no? kitang-kita nyo. Yan po yung nag-voted ng no. E eh, kilala nyo naman siguro tong 1, 2, 3, 4. Kung sino yung mga yan. Ito naman yung nag-abstain. Si Claude Bautista ng Davao Occidental at ref Alfonso Umali ng Oriental Mindoro, sabi ni Paolo Legaspi 51 billion. <laughs> Ikaw naman, wala akong binabanggit na ganyan. Sinasabi ko lang si Pulong Duterte o Paolo Duterte, isa sa nag know okay? nag Nag-know. <laughs> Pero kung tatay niya kaya yan, magdolo kaya yan? I don't think so. Pwes, <laughs> pwes, Yan, ha, ah, yan, okay? Yan, yan po yan. Alright, o, tuloy natin to. At least, pinakita ko lang sa inyo. Po sa labas ng House of Representatives upang tutulan ng economic chacha. -cha. Ayon naman kay House Deputy Speaker at Quezon 2 District Representative David J.J. Suarez, magandang oportunidad ang paparating na long holiday upang makapag-usap yeah. ang liderato ng dalawang kapulungan ng Kongreso kaugnay ng susunod ng mga hakbang sa economic chacha. Ito ay lalo na't na inaasahan ng mga petisyong planong isumite sa Korte Suprema upang questionin ang panukala. Ang mas magandang paraan para sa ating lahat ay i-maximize po natin itong Holy uh, Week break na makapag-usap yung leadership ng House at leadership ng Senate and to reconcile on a definitive path kung paano po natin i-approach at Uh, ihahakbang ang RBH-6 at RBH-7 papunta po sa Comelec para makarating sa plebisito. Samantala, pasado na rin sa kamera ang House Bill No. 9710 o ang panukalang nagsusulong na bawiin ang legislative franchise ng Suara Submedia Corporation na nag-ooperate sa ilalim ng business name na Sunshine Media Network International o SMNI. Ayaw! <laughs> palakpakan. Sa ladies and gentlemen. <laughs> Nene, biro lang, biro lang. Ayun! Pumasa na. Okay? Sa pagbawi ng prangkisa, O'Neal, O'Neal, shara sa'yo, Anthony Paul. Oy, Mang Temyong, shara sa'yo, Mang Temyong, ha? Ayun, na, pumasa na. Okay? Palakpakan. Palakpakan naman dyan sa comment section. <laughs> Hindi, hindi, dino lang, dino lang. Ayan na, pumasa na ha. So ipapasa na yan sa Senate, okay? Ayan, litin natin, litin natin. A International o SMNI, 284 ang bumoto ng pabor, apat ang hindi pabor, at apat din ang abstentions. Naku! I have the highest regard for the freedom of the press and the freedom of expression. But Mr. Speaker, freedom requires responsibility. I agree. Mahalagang kalang ito para matigil ang SMNI na isa sa mga makinarya ni Kibuloy at Duterte sa pagpapakalat ng disinformation at red tagging. Kita nyo guys, no, so Ma'am Hilda Sharot, kita nyo no, umabot sa ganito. Nakakalungkot eh. Nakakalungkot at the same time. Kasi ayaw natin umabot sa ganito kahit papano. Pero sila rin ang gumawa ng dahilan eh. Sila din ang nagkaroon at gumawa ng problema para umabot sa ganito. Tapos ang titibay pa palang mukha ng mga yan. Sila pa ang may ganang magsalita na nagginigipit sila. Unang-una, yung poon na buhay nila, ilang beses binigyan ng pagkakataon ng Senado. Hindi nirespeto. Di ba? Hindi ginalang. Ngayon, matatanggalan kayo ng prang ng prangkisa. Ang sigaw nyo, ano? Ginigipit kayo? Ginigipit ang malahayang pamamahayag? Wow! <laughs> Edit Belenueva, shoutout. Ha? Hermes Rodriguez Valdez, shoutout. ...taban sa mga progresibong individual. Tama! Ang ay hindi may hanay. Siyempre, itong makakaliwang grupong to, tuwan-tuwa yung mga yan. <laughs> tuwan-tuwa yung mga yan. Nabawasan sila ng tinik. Actually, hindi tinik, buto. Pero siyempre, ang gobyerno natin, hindi yan titigil. Hanggat hindi nababalik ang... ang uh, okay ba ba ako? Meron May, ba ako, Jo? Hindi titigil hanggat hindi binabalik ang... Nababalik ang... Ano, ang um, ang kapayapaan talaga sa Luzon, Visayas, Mindanao at malupil itong makakaliwang grupo na armado. Yeah, at hindi maihilan tulad sa mga tunay na mga media. Taong 2044, pasana nakatakdang ma-expire ang prangkisa ng SMNI. Nagugat ang panukala sa mga aligasyon ng franchise violations laban sa network gaya ng pagpapakalat ng fake news, red tagging at iba pa. Monica, yeah. upang maging ganap... Tama, pati si Mayor Magalong, pati si yung ano, Atom Arolio, pambihira. Eto nga, nanlilimus na nga sila ng super chat. Eh. Gusto nyo makita. <laughs> Ito, ito. Si Attorney Trixie. Oh. Hindi naman si Attorney Trixie. Pero nakalagay doon sa kanilang ano, ayan, oh, support the channel YT via Super Chat. Ayan, oh. Well, you, Hindi yan fake uh, news, ha? Uh, ano, instead of joining the uh, the coalition. Super Chat. So, oh. dito, nakikita natin, we're back. Super Chat. Kung ano yung yung panic. Supportan ng, nyo na Super and, and, Chat. it's not just with the US. It's the US, the UK, Australia, uh, and Japan. Yan yung mga pinapanigan natin at yung super mga chat daw, super chat. yung ating friendly relations with Russia. Super ticket at swing. super chat. Now, ayun. Sayang. Hindi naman bawal. That's a, Sinasabi that's a big ko lang. Market. <laughs> Sinasabi ko lang. Okay? Hindi naman sinasabing bawal. Pinuna ko lang na support this channel. Ayan o, no, support the channel via YT Super Chat and stickers. So, vlogger na kayo ngayon. <laughs> Mga vlogger na kayo. So, mga vlogger na po sila ngayon. Kaya nga nila hinarin yung tatlong bogok eh. Si Banat Bay, si Takoli, tsaka si Boss Dede. Magpapalipad ka rin daw, DJ. <laughs> Papalipad ako doon, minsan. Kakamustahin ko rin po nila. Yun lang. <laughs> Kailangan ding maipasa sa Senado ang kahalintulad na panukala. Samantala, March 23 ang official na adjournment ng session ng Kongreso at ang resumption nito ay sa April 29. Pero sa period na ito ay maaaring magsagawa ng committee hearings ang House of Representatives kung kinakailangan. Balik sa iyo, Monica. Maraming salamat, Rosalie Cos. Ayan na, yan ang news. SMNI, Prankisa, Uma na third and reading na patay, wala na. Ngayon, dito na tayo kay Banat Bay. Yan. Si Banat Bay po, pinaiyak. <laughs> si Banat Bay, pinaiyak ni Makagago. Ito kasi yung video ni Makagago, which is totoo naman. Ako ay agree. I agree doon sa sinasabi ni Makagago. Kasi sinungaling na buhay yan si Banat Bay. Sinungaling talaga yan. Nauhuli ang malaking isda sa kasinungalingan ng malaking bibig. Sinungaling. Okay? Ito yan. Tingnan nyo to ha. Tingnan nyo. Pero eh, bago muna, alam nyo, bago muna tayo dyan, sa tingin ko nagkamali talagang SMNI sa pag sa Banateros. Okay? Pakinggan nyo to ha. Tingnan nyo ang ginagawa ng Banateros dati. Kung gano'n nila sabihan na fake news ang SMNI at syempre kung paano nila banatan si Pastor Kibuloy dati. Okay? O, Jay Gibara, kamusta ka na? <laughs> Ita kita kay Banat ba ah. Pero welcome ka dito Jay ah. Wala ay Jay wala na pala 'yung ano no, wala na 'yung tahan ng pinakamasaya. Pinasarado na. <laughs> okay, eto. Tingnan niyo to ha, tingnan niyo to. Tingnan niyo to kung paano banata ni Banat Bay at ni Coach Oli ang SMNI. Pasok. S M N I. Truth that matters. Tandaan nyo, ang slogan nila, truth that matters. Ha? Kaya nga ako, sabi ko, bakit nyo naman kinuha tong ano, etong tatlong to? Pakinggan nyo to. 20, uh, humigit ko mo lang, 20 million. Ang, uh, lamang, ang lamang, lamang, pinag-uusapan. lamang ang pinag-uusapan dito. Ganyan ang, ganyan ang nakikita ko. Oh, sige. Pagka hindi, ipakakain ko yung sinasabi mo. <laughs> Kainin yung dalawang bobo. Ah, oh, see? See? <laughs> see? <laughs> Nakita nyo? Ha? Ah? Sinabi niya ng bobo si si, si Pastor Kebuloy at si Larry Gadol. Ang talino mo naman Coach Ollie. Tapos kinuha niyo yan na ano niyo? Kinuha niyo yan? Tuloy natin 'to. Oh, hindi, 'di ba? Sabi niyo hindi mo bobo. Kainin niyo yung dalawang bobo, ha? Ha. Ah. Kaka hindi, ha? No, Nosferatu siya, grabe. Grabe ang mind conditioning niyo, fake news. Ah. Oh. <laughs> <laughs> Brother, eh. Uh. 'Di ba? Ito ha, sa akin, sarili ko. Ito pa isa. I do not believe in uh, Kibuloy. I think he is a false prophet. Diretsoan tayo. Sa tingin ko, sablay talaga siya pagdating sa reliyon. Oh, see that? Oh. Kung ginanyang kayo noon, what make you guys think, Pastor Kibuloy, na pag umalis na yung mga yan, hindi kayo ulit gaganyanin yung mga yan? Tanong lang po, nagtatanong lang. Nagtatanong lang. Diba? ba? Kung noon, ginanyang kayo dahil sumuporta kay Pangulong Bongbong Marcos. Ngayon na hindi na kayo sumusuporta, syempre, abay todo, bless, todo ano na yung mga yan, todo popuri na sa inyo. di ba? Perfect depiction siya out sa iyo. Pakayo, tingnan natin, ulitin natin to ha, ulitin natin from the top. Matters. 20, uh, humigit ko mo lang, 20, 20 million, million. Ang, uh, lamang. Ang lamang. Lamang po ang pinag-uusapan. Uh, lamang ang pinag-uusapan dito. Ganyan ang, ganyan ang nakikita ko. O, oh, sige. Pagka hindi, ipakakain ko yung sinasabi mo. Kainin yung dalawang bobo. O oh, hindi, di ba sabi nyo, hindi morang bobo? Kainin nyo yung dalawang bobo, ha? Pagka hindi, ha? Fake news nyo, grabe. Grabe ang mind conditioning nyo, fake news. <coughs> <coughs> Brother, uh. Ito ha, sa akin, sarili ko. I do not believe in uh, Kibuloy. I think he is a false prophet. Diretsuan tayo. Sa tingin ko, sablay talaga siya pagdating sa reliyon. What's that? What's that, brother? Eh, sinasabi mo na kinakampihan <laughs> na. Bira <laughs> naman. Demokrasya to. Demokrasya to. Ako may-ari ng kaluluwa niyo. O, yari kayo. Ako may-ari ng salibutan ngayon. O. Oh. Truth that matters. <laughs> may-ari kayo. ba? Diba? Yun ang sinasabi ko. Sayang eh. 'wag din pinapasok no yung tatlong yan sa inyo nako po. <laughs> pinapasok din 'yung Dabantoteros sa chance sa inyo nako. ewan ko na. 'Di ba? Jeffrey nila, shoutout sa iyo ha. 'Di ba? 'Yun ang sinasabi ko sa inyo. Ngayon, eto si Banat Bay, pinaiyak ni, ni Makagago. Okay, Ma'am Joanna Teller, uh, shoutout po sa inyo. Eto, panoorin natin 'to. Pinaiyak niya, pinaiyak 'to ni Makagago eh. <laughs> kasi ingit to kasi si Makagago, Meron 2 million followers to eh, sa YouTube. Ngayon, ni-reaction ni Banat Bay. Okay? Ni-reaction niya na to. Meron naman siya, meron naman ako mga meron naman mga punto si Banat Bay dito na agree ako sa kanya. Pero most of it hindi kasi meron siya mga sinabing fake news. Pakinggan natin to. Ito kasi sinabi ni ano ni Makagago, yung, Ayan, oh. Ayan, para malinaw ha. Oh, pakinggan niyo to. Kamusta ang lahat mga boss? Hmm. Pinapakilala ko po sa inyo ang tatlong demonyo sa ating bansa ngayon. <laughs> tinawag na demonyo. <laughs> Di ba? Tinawag na demonyo. Banat ba'y tinawag ang demonyo? Tatay Digong, tinawag ang demonyo. Arnold Maranyo, shoutout iyo, ha. Di ba? Fire Rabbit. Sa mga hindi ko na shoutout ha. Huwag niyo pong kalimutan mag-thumbs up. Hermes Rodriguez Valdez, shoutout ha. Tinawag ang demonyo. Banat ba'y? <laughs> si Pastor si X at saka itong tulongges na ito oh tulongges ka pa demon yung tulongges balad ba, oh, <laughs> ba yung tinawag kang tulongges paano ba yan <laughs> tuloy natin ta ayan po yung tatlong <laughs> nagpapanghirap na. lalo sa sitwasyon natin kasi dinidivide po nila ang mga utak ng mga Pilipino. Silence They are actually encouraging uh, people na maging against sa gobyerno. I agree. Dito agree ako kay, ano, kay, kay, kay Magago. I agree. 100%. At ito, itatanggi ito ni Banat Bay. Itatanggi niya yan. <laughs> Sasabihin niya, pinalakpakan ko naman si Marcos ah. That's not the point. Hindi naman tinanong dito kung pinalakpakan mo. Ang pinupunto dito ni Makagago, ha? Ang paghikayat nyo di umano na mag-turn against ang tao sa pang kay Pangulong Bongbong Marcos sa administrasyon at may mga video ka nagsasabi. ba? Diba? Na ano, mamaya ipapakita ko yan. Kaya nga, fake news eh. Sinungaling. Eto mga boss ha, uulitin ko. <coughs> Eto si Pastor, yan po ay napakadami ng kaso. Lalo na sa Amerika. Okay? Na mami, na sa salamat sa administrasyon nito. Yeah, may kaso yan sa Amerika. Tapos ngayon sa Pilipinas, kinasuhan na. Pero again, I will stand kung ano sinasabi ko. Pastor still innocent until proven guilty. Yan po kasi ang tama. And that, dapat dyan maging fair tayo. Okay, dito sa Amerika, may kaso siya dito. Yung arrest warrant niya, open na. Unsealed na. Ibig sabihin, any agency from local police, FBI, any agency or public Interpol, pwede makipagtulungan ng United States para ma-arresto to si Pastor Kibuloy. Okay? Tuloy natin to. Ex-president na ito. Which itong ex-president na to ay pinagtatanggol ng napakalala with all his might, with all his life nitong vlogger na yan. Na demonyong tolong, guys. <laughs> <laughs> Now, mga mga boss. Ayun, nawala na 'yung audio niya dyan eh. Ngayon si Banat Bay dito nag-react. Ito maganda naman 'yung sinabi ni Banat Bay dito kay Makagago. Pakinggan natin 'to. Watch this. Kumusta ang lahat mga boss? Pinapakilala ko po sa inyo ang tatlong demonyo sa ating bansa ngayon, no. Ah, <laughs> oh, apat kasama ka dun. Apat daw. O oh. di umaagree kan demonyo ka. <laughs> so apat kayo. So umaagree kan demonyo. Ikaw tsaka yung dalawang kasama mo, umaagree kan demonyo ka. <laughs> Sigurado ako, ugali mo, galing ng demonyo rin eh. Apat, apat. Oh, apat Baka gago, apat, pumayag ka na. At least, kasama mo sila. <laughs> si X, at saka itong tulongges na ito. Mm. Mga kaumbro, ayan yan. po yung tatlong nagpapahirap lalo sa sitwasyon <laughs> natin. Kasi dinidivide po nila ang mga utak ng mga Pilipino. They are actually encouraging uh, people na maging against sa gobyerno. I agree. <laughs> Alam mo... Papasinungalingan niya ni Banat Bay. Pakinggan niyo ha. Tingnan niyo kung gaano kasi tong taon to. Makagago. Okay? <laughs> obvious na obvious na may binabasa ka. Yung script mo. Hindi 'yun, hindi yun ang tanong. Sagutin mo 'yung sinasabi niya na you want the people to turn against the government. Hindi 'yung script. Okay? <laughs> Sagutin mo siya doon, Banat Bay. Medyo ituwid niyo nang tama. Kasi kilala eh. Pinanunod ko yung mga wala mong kwentang vlogs. Na binabanatan mo yung mga chis mga chismis mong, mga scammer, kusino sino-sino, binabanatan mo. And very ano ka, yung pagiging uh, balasubas mo, very natural sa yo. Naging, naging balasubas na. <laughs> si baka gago. <laughs> Ay, nako. Hindi kasi si Bakagago, malaki ang followers nito Pero ako, si Makagago hindi talaga to political vlogger. Iba ang iba ang tem iba ang ano nito eh. Iba ang niche niya. Kaya nga ang niche niya ibang anong eh, ano ko sa baga hindi siya sa po, po, politika. Okay, hindi ko siya pinapanood eh. Naririnig ko lang to kay Macber noon eh. Si Macber tapos yung Christian McGray, hindi ko nanonood yung mga yan eh. Kasi hindi ko trip yung kanilang mga vlogging. Pero si Banat Bay, mukhang halatang inggit. Pero dito, halatang may binabasa ka. Hindi naman yun ang punto Ako eh. Ako nagtatanong lang sa'yo. Hindi naman yun ang punto eh. Banat ba kung may binabasa siya o oh, wala. Ang sinasabi niya dito, ulitin natin, para maintindihan mo. Question natin. Kasi dinidivide po nila ang mga utak ng mga Pilipino. Number one point, dinidivide nyo ang utak ng mga Pilipino. They are actually encouraging uh, people na maging against sa gobyerno. Oh, yun. Tama din yun. At meron kang mga video, Furious Protector, shoutout ha. Ah. Hey, kay Tonic, shoutout sa'yo. <laughs> Alam mo, makagago, okay? Obvious na obvious na may binabasa ka. Yung script mo, medyo ituwid yun ng tama. Kasi kilala kita eh. Pinanunod ko yung mga wala mong kwentang vlogs. Na binabanatan mo yung mga, chis mga chismis mong, mga scammer, kusino sino-sino, binabanatan mo and very ano ka yung pag alam ko na to di ba furious protector ah ganun ba matagal atong political vlogger pero di ba ano to tawag dito nakulong to o nagkaroon ng cyber libel tong kaso dati dahil ba doon dahil ba doon guys Cor correct nyo nga ako kasi hindi nga ako nanonood sa kanya eh kasi ang narinig ko lang siya noon kay ano kay Macbear yung um, dat yung kaibigan natin na Sconian na ngayon hindi na masyado nagla-live na, sya, doon ko siya narinig eh, hindi ko na alam kung ano talaga yung kanyang mga niche no sa YouTube correct me if I'm wrong ha I stand corrected kung mali ako doon sa sinasabi ko ha naging uh, balasubas mo very natural sayo pero dito halatang may binabasa ka <laughs> ako nagtatanong lang sayo makagago anyway eh uh... nagtatanong eh sinabi mo nga halatang may binabasa sana tinanong mo, may binabasa ka ba? Makagago. <laughs> uh, nandiyan in, public eh. Kasama ka ba doon sa nabanggit sa akin ng isa kong kaibigan na rapper na nirecruit for 400,000 naman? Ako nagtatanong lang, makagago ah. Kasi hindi ako naniniwala eh. Kasi marami ka ng pera eh. ba diba? Kasama ka nga nila, Yexel ata eh. Oh. Diba, alam ko kasama ito doon kay La Yexel eh. Ko alam ko marami ka ng pera. Hindi mo siguro kaka kakailanganin yung 400,000 naman. Sa tingin ko lang ha, ako naniniwalang hindi siya kasama eh. Ay, makagago, bayaran ka daw. Ay mo pang Sabihin mo na. <laughs> <laughs> long yung ta. Pero dahil mahilig ka sa chismis Chismisa na rin kita May balita ah, ako Cyber bu bullying palang case niya Okay okay Totoo ba? Si na Pina may Lopez, pinapatayo kang bagong bahay Na malaking malaki Nagtatanong lang naman ako Ingit ka ba? Magpatayo ka rin At tanong lang ha Totoo ba na may pinapagawa kang malaking bahay sa isang uh, village na kung saan eh mamahalin doon sa village na yon. Kasi kung totoo, kung totoo lang naman, eh, kakailanganin mo nga naman ng malaking uh, budget. Bitter <laughs> eh. totoo ba? banat ba eh? Ako, may talong din ako. Totoo ba? Totoo ba yung sinasabi? <laughs> Ayoko. <laughs> wag na baka ano pa masambit ko dito. Ano ba ang hirit nitong makagago na to? Tingnan nyo ha. Ito ha. 'Wag ako ang ano, 'wag ako ang uh, paniwalaan ninyo. Tingnan niyo ang mga dish nito sa YouTube ng ibang mga tao at o-observe ninyo yung dish niya dito sa amin. Makikita niyo yung difference. Dito halatang nagbabasa siya. Halatang may script siya. Doon sa iba Very ano siya, alam mo 'yon, very natural. Eh syempre niche niya yun eh. Tang. <laughs> si Makagago, may niche na siya. 'Di ba? Taran tayong political vlogger ako, wala akong binabasa. 'Di ba? Whatever comes out from my mouth. 'Di ba? 'Yun 'yun. Kasi nga eto 'yung naging niche natin, eto 'yung nakasanayan natin. Si makagago, kung for example, bumabalik pa lang siya pa sa pagiging political vlogging o vlogger, di ba? Let me re reward that. Vlogger. At ayaw niya magkamalay sa kanya sinasabi. I think it's not, eh, hindi naman masama kung may basahin ka na script. Di ba? That's my opinion. Di ba? Hanggang sa masanay ka na. Kasi tit titingnan mo din naman yan dito kung kung ikaw ba eh minsan para bang nakakapagsalita ka na ng mga bagay na wala ng sense. So kung meron kang guidelines to follow while you're making uh, uh, opinion or commentary dito sa mga video reaction na ginagawa mo, di ba? O, oh, sandali. Bullet points. Ito, number one, number two, number three. I think hindi naman masama. Yan para sa akin. O, oh, tuloy! O, yung tatlong nagpapahirap lalo sa sitwasyon natin. Kasi dinidivide po nila ang mga utak ng mga Pilipino. They are actually encouraging uh, people na maging against sa gobyerno. Wait, hindi. <laughs> Diyan pa lang eh. Tinuturoan namin mga tao na maging against sa gobyerno. Eh. Diyan pa lang, alam, na alam ko na, na scripted yan. Ah. Oh, pakinggan nyo to sa... <laughs> Sabi ko sa'yo, Barat Bay, napakasinungaling mo eh. Eto, anong interpret... Eto guys ha, pakinggan nyo itong sasabihin dito ni Banat Bay at isabihin nyo sa akin yung interpretation nyo. Pakinggan nyo ito. Ganyan Kahit magsisisigaw tayo dito ng resign, may mangyayari ba? Pakinggan nyo ito. Sige nga ako, tanungin ko kayo. Sa tingin nyo ba magre-resign kahit sigaw tayo ng sigaw dito na resign? Mm. Hindi, di ba? Mm. Sige nga, ako, ako tanungin ko kayo. Oh. Ano sa tingin niyo magpapatumba dito pakinggan sa administrasyon nato? Oh. Ano Dib ang interpretation na dyan? Ano sa tingin nyo ang magpapatumba sa administrasyon na to? Tuloy natin. Pagsigaw ng resign, mm. pag-iingay ni Maharlika, mm. pag ano ng sinuman Wag dyan, huwag nyong kakalimutan kung kayo talaga matalinong nag-iisip. Kung matalino kayo nag-iisip, anim na taong ginawa yan na mga dilawan tayo dito kay Duterte, wala n'yare. O sabihin niyo iba naman si Duterte, iba naman si Marcos. Oo, still, ang punto kasi dito, ang taong bayan sa ngayon ang iniisip laman. Pagkain, at yung mga basic needs kung na-fulfill sa kanila. Tandaan nyo yan. Tinatapos tayo... ko to para, para wala tayong sinasabi kinakat mo. Ngayon, bigyan nyo na interpretation sa comment section bago ako magsalita. Mga may ingay dito. Tayo nagsisigaw dito sa sa social media. Iilan lang ho tayo. Wala pa tayo isang milyon na nag -iingay. Yung iba tahimik. Bakit kanyo? Eto, chan. Dito sila busy. Maghanap ng pagkain Maghanap ng trabaho. Kaya nga, hindi nyo napapansin? Ano ang ginagawa ng administrasyon? Puro lintik na ayuda. Kasi that's the only way, that's the only language. Ani malino. Eh, <laughs> Nakakalimutan mo ba na pumabangon pa rin tayo sa pandemya at marami pa rin tayong kababayan na walang trabaho? My God, bakit ba? na ang utak mo? People are hearing money, ayuda, alam nyo, simple lang to. Alam nyo ba, pagdating mo sa social class, C and D and E, actually D and E is 70%. Na ano yan, nasa statistic natin yan. Hindi mayayaman ng Pilipino, nasa D and E 70%. Sa madaling salita, pakainin mo yan D and E. Limusan mo yan D and E. Hindi gagalaw yan. Uh, ang importante Sidat, limusan daw ang D hindi gagalaw. <laughs> so ano tingin mo sa D and E? pera. Ha? Oh my God, Banat Bay. Sa kanila, may makain sila, may pera sila. Kaya nga, yung administrasyon, ang focus, ayuda, ayuda, ayuda. Pakainin lang natin ng pakainin. Hayaan mo yung mga lintik na may ingay. Magpakain lang tayo ng magpakain. Mantakin mo, isandaan niya, pumipirma sila eh. Hindi nila alam ang ano ha. Isipin nyo ito Bakit nila kinakanay yung isandaan? Kasi ganun tayo kahirap. Kaya nga, alam nyo? Ayun gusto na. nyo bang malaman kung paano ma mapa ma mapaano ito? Simple lang educate the people shouting resign will that will do nothing you have to educate the people including the DNE uh, and including the AFP uh, see so sino uh, ano ang interpretation nyo kasi ang sabi niya dito eto pakinggan nyo ano sabi niya eh, tinuturuan namin mga tao na maging against sa gobyerno eh. uh, ah tinuturuan namin ang tao na maging against sa gobyerno uh. diyan pa lang alam na alam ko na na scripted diyan Ah. Bakit? Hindi ko ho tinuturuan. <laughs> Hindi niya tinuturuan, pero sinabi niya, i-educate natin ang DNI at ang AEP para mapatal para mapataob, mapatalsik. <laughs> Anong kababohan na naman yan, Banat Bay? Ha? Huh? <laughs> ang laki mong sinungaling at naniniwala pa sa iyo yung mga followers mo. Ha? Huh? Ha? Huh? <laughs> Hindi daw niya tinuturuan pero ang sabi niya dito, ano sabi mo? And including the Ito, ito, mo. People including the DNA. Ito, ito pakiulit mo. O, ulitin natin. Gusto niyo bang malaman kung papaano ma, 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 paano ma mapa Ma mapaano ito? Simple lang educate the people shouting resign will that will do nothing See that? you have to educate the people uh, including the DNE and including <laughs> the AFP Ganyan <laughs> ang nang <laughs> De ba Sinong aling? hindi daw niya tinuturuan pero ine educate mo i-educate nyo <laughs> <laughs> Ha? huling-huli sa bibig ang kasinungalingan nitong eh, tulongges na to. Kaya <laughs> nga, sinunog ni, ba ni makagago yan eh. Umiyak eh. Sinungaling eh. Sa tingin, banat ba'y maglinis ka ng channel mo para hindi ka nauhuli sa sarili mong bibig? Linisin mo. Unang word pa lang dito, sigaw ng resign. Kahit sigaw tayo ng sigaw ng resign. 'Di ba? Kahit sigaw tayo ng sigaw ng resign, yun pa lang, Diyos ko naman, ano sinasabi mo doon? Kabobohan mo talaga. Diyos ko. <laughs> Tapos, i-deny mo dito na hindi. Ha? Ayun o, no? mo, ulitin natin. People na maging against sa gobyerno. Wait, hindi. <laughs> hindi. Diyan pa lang eh. Tinuturoan namin mga tao na maging against sa <laughs> gobyerno. Diyan pa lang, alam na alam ko na na scripted yan. Bakit? Hindi ko ho tinuturuan. Ako Hindi nga mo yung black, Ano ano to? Ano to? Mapa, ma, pa. Oh. Ganun tayo kahirap. Oh, Kaya ano nga, alam nyo, gusto nyo bang malaman kung paano ma, mapa, ma, paano ito? Simple lang. Educate the people. Shouting resign will that will do nothing you have to educate the people, including the DNE and including the AFP. Ah, oh, but mo idadamay ang AFP? E educate mo saan? Sa kabobohan mo? <laughs> ha? Diyos ko ba banat ba eh? ka. Na ilang beses napapagkamalan na binayaran ni Marcos. Bakit? Pinapalakpakan ko po kasi si Marcos. Halatang hindi. <laughs> Diyos ko po. Ka nanonood. <laughs> <laughs> Uy, sete, no? <laughs> Kaya nga sabi ko, ba't ito kinuha ng SMNI? Unang-una, sinungaling. Ubod ng sinungaling. nuknu ka ng sinungaling. <laughs> Diyos ko po. Yung inyong litanyahan, balat bay. Okay? Your actions speak louder than words. Animal. DNE. Hindi ko alam eh. DNE. Ano bang di Ano yung DNE? Baka Department of Defense sinasabi nito. <laughs> I-educate mo yung AAP tsaka DNE. Ano ba yung DNE? De Hindi ko alam eh. <laughs> Sa madaling salita, may paka-ob-ob ka? O, tanungin ko kayo. Mayos kayo mismo ka mga nanonood dito. Hindi ko ba pinapalakpakan si Marcos pag may ginawang tama? Hindi yon ang nag dito, yung pinapalakpakan. Tulongges, ang tinasabi sa'yo dito, ang <laughs> laki ng batao, ang sinasabi sa dito, tinuturuan mo maging turns against the, ang tao sa gobyerno, sa administrasyon. Eh bu unang buka nga ng bibig mo diyan, sinabi mo resign eh. Ito pa isa. Oh, dagdagan pa natin 'to. Sino nga Sino talaga? Guys, correct me if I'm wrong kung mari ang interpretation ko sa sinasabi nito. Please, correct me if I'm wrong. I-correct niyo ako kung mali ako. I will apologize. Pakinggan ito pa isa. Ah. Uh. Pa kayo noon eh. Tama mali. Yung SMNI, sumusuporta pa kayo nung kay Marco si. Oh, eh. uh. aminin niyo. It took you so many many thinking. Oh, many many days or year uh, months bago niyo na realize. Tama mali. Hello! Hello! ba? Diba? Eh kung sinabi nyo na yan noon, eh pa problema, tinaas nyo pa kamay noon. Ayan tuloy, nanalo. O tapos nung una, mga salita nyo, suportan, suportan. Bira, oo. Oh. Hindi, ako, kaya ko alam mo yung kaya, yung iba tuwan-tuwa. Kasi, ah, oo, eh, kami matagal na namin pinananawagan hmm. yan. Kami Kaming mga banateros, ang tagal na kami nananawagan. Di ba? Eh kaya nga nakakaano, kasi pinaabot nyo pa. Alam mo, meron nga nagsabi sa akin eh. Ito, eh, ito, pa, sa akin, ito, ito pa. Alam mo sabi sa akin, pag pang tumagal, mas lalo mahirap mapa maparisen ito si Marcos bakit masyado na sila makapangyarihan ang dami yes. na nilang pera which is totoo the more na tumatagal mas nag oh. nagkakaroon sila ng ano, ano ang interpretation nyo doon ano sige nga oh sa kapangyarihan. That includes financial. Tama, mali. Tapos sasabihin nyo, mag-resign ka. Hindi ka tama, hindi ka mali. ngaling ka. <laughs> Ngayon na nagipit ka, tsaka mo sasabihin mag-resign. Hindi, although, sige, okay na. Pero isa lang masasabi natin, yung sinabi ni Randall Bunagan, I told you so. Ah, Di ba? <laughs> Tapos, ano sabi nyo? Kukunin nyo to. Kukunin nyo. wag na yan. Ano sabi nyo? Truth that matters. Truth that matters. Oh. Sinabi ko na sa inyo. Ayan, oh. S M N I. Truth that matters. Ah, 20 uh, humigit kumulang, 20, 20 million, million. ang lamang, lamang ang lamang lamang ho ang pinag-uusapan. Uh, lamang ang pinag dito. Ganyan ang ganyan ang nakikita ko. Ah, sige. Pagka hindi ipakakain ko yung sinasabi mo. Kainin yung dalawang bobo. Ah. O oh, hindi, 'di ba sabi niyo hindi morang bobo? Kainin niyo yung dalawang bobo, ah? ha? Pagka hindi, ha? Fake news nyo. Grabe. Grabe ang mind conditioning nyo. Fake news. Uh. Brother, uh. Ito ha, sa akin, sarili ko. Uh, pa isi. I do not believe in uh, Kibuloy. I think he is a false prophet. Diretsuan tayo. Sa tingin ko, sablay talaga siya pagdating sa reliyon. Uh. What's that? What's that, brother? Eh, sinasabi mo, na kinakampihan na. Hindi, <laughs> mo. Demokrasya, tol demokrasya to demokrasya kung may ari ng kaluluwa nyo oh, demokrasya ako may ari ng San Libutan ngayon truth that matters truth that matters no oh, si <laughs> sino ngaling sino ngaling nako pastor kibuloy tanggalin niyo na yung mga yan kung ako sa inyo masisira lang lalo ang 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 ano niyo ano ko sabi ko sa inyo ba diba, pinapalakpakan natin pag may magandang sinabi si Marcos, palakpak tayo. Hindi naman yung issue yun eh. <laughs> hindi lang issue. <laughs> Bobo talaga dito. Inu... <laughs> Diyos ko, nakapagsalita tuloy ako hindi maganda. Ay, ayoko itong tinatapik tong mga to eh. Hindi... <laughs> Dini-divide ko daw ang bansa sa paninira o inaano ko yung unity ng tao? Hindi. O oh, hindi talaga. Ano sabi mo dito? Natin ng pakainin. Hayaan yung mga lintik ano na may hingay. Magpakain lang tayo na magpakain. Oh. Pantakin mo, daan niya, pumipirma sila eh. Hindi nila alam ang ano. Oh. Kasi ganun tayo kahirap. Oh. Kaya nga, alam nyo, oh. gusto nyo bang malaman kung pa paano mapaano -ma -pa -ma -ma ito? Simple lang. Educate uh -huh. the people. Uh -huh. Shouting resign will that will do nothing. You have to educate the people, including the DNE and including the AFP. Uh -huh. <laughs> yun ang I Hindi. <laughs> Hindi. Sinungaling. <laughs> Sinungaling ang animal talaga? <laughs> mm. We only criticize wow. yung mga mali. You only criticize eh sinasabihan mo magresign. resign Criticism mo ba yung pag ah sasabihin mo magresign resign at i-educate ang EFP? Ha? Banat ba not naman? Oh. <laughs> <laughs> ah, ito pa oh. Asa na isang commercial ko. Ha? Huh? I-educate ang people, brainwash the people, di ba? <laughs> Tangay. <laughs> Kaya kaya galit na galit to kay ano eh, kay Makagago, eh. sinulog siya eh. At karapatan natin 'yan bilang isang makademo. Yung mga viewers naman niya. Oo naman ang oo oh, oo oh, oo, oh, oo oh, tama ka. Oo oh, oo oh, oh. <laughs> mga tanga. <laughs> Crash ang bansa na i-criticize ang mga mali sa gobyerno. I agree with that, Banat Bay. I do agree with you when you criticize. Pero tinanggi mo yung sinasabi ni ni Makagago na hinihikayat mo na mag-turn against ang tao at dinidivide mo. Eh, sinabi mo lang eh. Di ba? Sino nga Walang masama sa pagkikritisis mo. Walang masama talaga. Oh, pero yung gagawan nyo ng kwento, di umano. Di ba? Resign, resign. Sigaw ng resign, resign. Kritisismo pa ba yun? educate ang EAP? Bakit mo i-educate ang EAP? Ha? Paano mo, i bakit mo i-educate? Bobo ba ang EAP? Hindi sila bobo, banat ba eh? Anong tingin mo sa, ka sa kasundalihan natin? Bobo? Para i-educate mo? O the right term to use, i-brainwash sila? Ha? <laughs> My God. Kaya nga kay, kay Bugok na lipunan, hindi ka na umubre. Diyos ko po, kay makagago pa. Hindi hu ibig sabihin nun paninira yun, Mr. Makagago. Ang tawag ho dyan, yan demokrasya sa ating bansa. Sa bagay, wala kang alam sa politika, nakikisaw-saw ka. Ito yung mga obvious na tao. Yung nang, walang alam sa politika, biglang pumasok sa politika. Veteran. Balita ko nga, nagpasintabi ka dun sa isa mong uh, amo eh. Oh. Bubblehead talaga, Anthony Paul. <laughs> oh, oh. Deny? Deny ka? Eto huh. mga boss ha, uulitin ko. Eto <coughs> si Pastor, yan po ay napakadami ng kaso, lalo na sa Amerika. Okay? Oh, ayan, ayan, isa yan. Oh. Eto pong si Pastor, Napaka dami ng kaso. Sabi niya. Ito lang kasimple yan ha? Ah. Dito pa lang alam mo nang walang laman ng utak. Hindi ibig sabihin ng maraming kaso ibig sabihin guilty na ang tao. Bobo na number perto. <laughs> Wala naman sinabing guilty. Sinabi lang maraming kaso. Sinabi ba ni Makagago na guilty na? Sinabi ba ni Makagago na guilty na yan si Pastor? Di ba Ate Geraldine Kondo? Sinabi ba? Hindi naman eh. Sinabi lang maraming kaso. Hindi sinabing guilty na dun sa madaming kaso. Huwag kang ano, banat ba? Huwag mong iligaw yung mga viewers mong ginagawa mong tangay mga viewers mo. My God. <laughs> meron tayo sa ating... Pakinggan nyo ha, ulitin natin yung sinabi ni Makagago. Napaka! Ayan, ayaw sa'yo ay mo. So, lalo na sa Amerika, okay? Oh, ayan, ayan, isa yan. Oh. Ayan natin, ayan ayan natin. Muy, oh. <laughs> oh. Oh, oh. <laughs> Dinay? Dinay ka? Ha. <laughs> Eto mga boss ha, uulitin ko. Eto <clears throat> si Pastor, yan po ay napakadami ng kaso lalo na sa Amerika. Oh. Tama yung tama yung sentence ni ano ni Makagago. Lalo na sa Amerika. Dito marami siyang kaso banat bay. Sa Pilipinas may kaso siya. Dito marami siyang kaso. A anong hindi mo maintindihan doon? Pakinggan niyo sasabihin nito. Pakinggan niyo paliwanag niya. Okay. Oh, ayan, ayan, isa yan. Oh. Ito pong si Pastor, napaka-dami ng kaso. Sabi niya. Ito lang kasimple yan. Ah. Dito pa lang, alam mo nang walang laman ng utak. Hindi ibig sabihin ng maraming kaso, ibig sabihin guilty na ang tao. Bakit? Meron tayo sa ating konstitusyon na presumption of innocence. Kung saan? Na sinasabi na kung tayo ay bubo. <laughs> Wala naman sinabing guilty. Sinabi lang maraming kaso. Bobo talaga. Wala <laughs> talaga. Si Kayo, si Kayo, nireaction na din to ni Kayo eh. <laughs> Paka si Derek, nireaction na din to ni Derek. Kabubuhan talaga nito. At Trixie, shoutout out sa'yo. Ano niyang ka ba, Ati Trixie? Uh, napatunayan ng korte Kung beyond reasonable Kocole, doubt. Shoutout. That's the only time na we are guilty. Hindi naman niya sinabing guilty. Banat bay. Ang sinabi niya kaso. Ano ba spelling ng kaso tsaka guilty? Di ba magkaiba? <laughs> <laughs> hindi, nakakapagsalita tuloy ako lang di maganda ma'am. John, John at Willier eh. Ang tanga mo eh. Sinabi kaso, hindi sinabing guilty sa mga kaso. <laughs> <laughs> ang hirap ka usap ng puyat. Matulog ka kasi, banat bay. Pero kung hindi, ikaw ay inosente. Doon pa lang, alam mo nang mahina ang utak mo. <laughs> Sino kaya mahina sa ang, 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 utak sa dalawa? Doon sa sinabi, ang linaw. Ang linaw na sinabi ni Makagago. Apakalinaw, malinaw pa sa salamin mo. Malinaw. Ako naiintindihan ko, Tagalog eh. Hindi na naman siya word na guilty. Si Pastor, hindi naman ganito sinabi niya. Si Pastor, maraming kaso at sa Amerika, guilty na. Hindi naman niya sinabi yun eh. <laughs> direct Freddy, ha? Ano ba to? <laughs> Isesend ko sa ito, derek ha? Bobo eh. <laughs> Nasunog na rin ba yung utak mo? <laughs> Yung totoo. Nasalba siya, pasalamat sa administrasyon nitong ex-president. Ah, tingnan mo ah, mo yung reasoning niya. Nasalba daw siya sa kaso sa Amerika. <laughs> oh, tingnan mo. <laughs> Wala naman sinabi, kaso sa Amerika. <laughs> Balot by do not pour, do not put words in Makagago's mouth. Kung ano yung sinasabi niya, yun ang re-reactionan mo ng buo. Huwag mong lalagyan ng twist wag mong wag mong wag mong dadagdagan ng words hindi naman yun ang sinabi niya tong tolongis ka talaga tama yung sinabi ni Makagago demonyong tolongis tama yun tama talaga yun tama yun ay agree Diyos ko po, hindi naman sinabing sa Amerika. Pakinggan nyo! Po. Kaya nga, alam na alam mo na scripted. Eh yung gumawa ng script mo, tanga rin. Paano sasalbahin ni Pangulong Duterte si Kibuloy sa Amerika? Galit ka ang Amerika kay, kay President... <laughs> Wala kasi sinabing uh, kasos sa Amerika. gusto ko suntukin tong ano eh gusto ko tong laptop ko eh kaso <laughs> abobohan na itong taon to Diyos ko po yan ang, yan ang mahirap pag ikaw panati ko ka ng isang katulad nito ni Banat Bay selective hearing ka Diyos ko po selective hearing ka na you're not even paying attention sa sinasabi at the same time, you're putting words in other people's mouth. Especially kay Makagago. Pambihira ka talaga. Antigas mo. ba? Diba? Sinungaling ka na, selective hearing ka pa. President Mark Anta uh, Duterte. <laughs> Ang <Antangamput. laughs> Alam mo, kung ako sa'yo, maganda na yung karir mo sa pagdidish mo sa XBXB XB na yan. Umangat ka na doon sa pagiging gago mo doon. Kahit uh, pagiging gago lang, umangat ka. Oh. Pumunta ka pa dito Nakabamba sa isang bagay ba? na wala kang kaalam-alam. Susunugin kita kahit sunog ka na. Ito yung leader nyo ng Banateros? <laughs> Ito ang pansunog neto? Ha? Ganito siya mansunog. <laughs> you making yourself out of fool, Brad, bye. <laughs> ha? Diyos ko, nagmumukha kang tanga sa viewers mo. Alam mo yung mga viewers mo? Alam ko yung iba dyan matatalino. Wala na silang choice kundi umagri sa'yo. Oo nga, tama ka. <laughs> Nag-play ka pa ng video, hindi mo nire-reactionan yung buong word na sinasabi. Diyos ko po tapos dadagdagan mo ng words Tingnan mo sinabi niya ha? pakinggan niyo oh oh pakinggan nyo. ulitin pa maging against sa gobyerno Oh ito ito mga boss ha uulitin ko Ito <coughs> si Pastor no, ulitin pa Yan po ay napakadami ng kaso lalo na sa Amerika. Napakadami ng kaso, lalo na sa Amerika, which is totoo. Dito sa Amerika, may mga kaso siya. Pero sinasabi natin, he is innocent until proven guilty. Malino yung sinasabi na, intindihan mo yun eh. Okay. Nasalba siya, pasalamat sa administrasyon nitong ex-president na ito. Madami siyang kaso sa Amerika, nasalba siya dahil... See? lalo na. By lalo na. Diyos ko po. Asa ng utak mo? Sa ex-president. Alam mo, ako may suggestion ako sa'yo, ha? Puyat <laughs> ba to? Pasma ba utak na ito? Kung uh, ayaw mo talaga magmukantang ha? Kasi inaro-araw mo dyan sa TikTok mo eh. Kahit sino naman may intindihan yung ibig niya sabihin, Banner Ba Kung matalino ka, alam mo kung paano i-analyze yung sentence ni Makagago. Hindi eh. Tinitwist mo eh. Di ba? Tinitwist mo eh. O kung hindi mo naiintindihan, para maging maganda ang discussion niyo yung dalawa, balikan niyo ng sagutan, magtanong ka. Eto ba ang ibig mong sabihin dyan, Makagago? Ganito ba ang ibig mong sabihin yan? Kasi hindi malinaw eh. Kasi bakit? Ang sinasabi mo, para fair. Mag-fair reaction ka, para fair tayo. ba diba? Yun ang sinasabi mo eh, fair. O di, magtanong ka, hindi malinaw sa'yo, tanungin mo kasi hindi mo naiintindihan. Ano bang ba ibig mong sabihin dyan, gago? Ha? Lalo na sa sinasabi mong maraming kaso at sinalba ni, ni Maud Diggs. Anong ibig mong sabihin dyan? Sasagot naman siguro sa'yo yan. Eh kaso, dahil gusto mo mapasikat sa mga viewers mo, hindi mo inintindi talaga yung sinabi niya. Gumawa ka nga ng ibang account. Kasi may iba siyang account sa YouTube, may pa iba isa. siyang account sa TikTok. Pinaghiwalay niya yung politika at pinaghiwalay niya yung uh, dish niya sa mga entertainers. Siguro, depende kasi yun. oh, depende. Depende kung anong kasunduan nila. Kung maganda ba ang kasunduan ilalabas ka doon sa malaking subscriber niya, yung million-million. Eh dito sa TikTok, konti lang subscriber niya dito eh. Hindi, Hindi naman pwede magpalit kagad ng niche eh. Especially kung yung followers mo, subscribers mo, nasanay na doon sa niche na meron ka eh. Parang ako, I can create another channel for example for a motivational talk. Diba? I can do that without talking about politics. I can do that. ba? Diba? Ito ba iyahalo ko sa channel ko? Of course not. Kasi ang subscribers ko at ang viewers ko nasanay na sa pag sa, sa topic kong politics. 'Di ba? So hindi ko 'yung gagawin. So kikreate ako ng another channel or another another papasok ko sa Instagram or whatever TikTok para doon ako mag-create ng another form ng aking niche which is yung motivational talk. Just ah, yes go ng isang million to uh, mahigit million million doon sa YouTube. Kaya siguro depende sa kasunduan. 'Yun ang totoo. Kung ako sa iyo makagago, lumayas ka na dito kasi ah uh, pag ako may nakita pa sa iyo, Pinapalayas Kina si makagago. <laughs> hindi kita papatay. I think pag nagdebate kayo, hindi ka baka hindi ka pa manalo diyan eh tawarin aaraw-arawin kita, ilalabas ko ang katangahan mo. Dahil Parang dito ang lumabas yung katangahan mo. Hindi, <laughs> eh, -tot -tot totoo lang. Parang dito yung lumabas yung katangahan mo instead yung katangahan ni Makagago. Buka. Ang hina ng utak mo pagdating sa politika, wala kang alam, sumasawsaw ka pa. Napikon. Sana nga kung meron kang... Nagme-meltdown na <laughs> Gumentong matino, pakikinggan pa natin. At kalayaan mo yun kasi opinion mo yun bilang isang Pilipino na dugyot. Pwede nating galangin yun kasi opinion mo yun. Pero yung katangahan, hindi ho natin pwedeng pagbigyan yan. Eh ba't pinagbibigyan ka pa? <laughs> Naintindihan mo? Kaya wag mong araw-arawin dahil maniwala ka, hindi ka patatawarin ng banateros. Aaraw-arawin ka namin. Lahat ng inaraw-araw namin dito lumubog. Wow. Lumubog daw. Sino kaya? Sino yung lumubog? Napunta sa kangkungan, nagtago na iba sa kahihiyan. Which itong ex-president na to? Oh, eto ah. Which itong ex-president na to? Oh ay pinagtatanggol ng napakalala with all his might, with all his li life, nitong vlogger na yan. Kalunggi sa demonyo. <laughs> oh. You cannot even mention my name. Are you afraid of me? Sabay Are you afraid of... Dakot ka sa akin? <laughs> Akala ko pa naman matapang kang tao. Duwag ka pala sa akin. Why don't you mention my name? Don't tell me, hindi ako kilala sa politika. Yeah. Ako lang naman po yung madalas maka-interview. Oo, oh, ng mga tanga. <laughs> so, yung palusot na ayokong banggitin niya, baka sumikat pa, eh gago ka, matagal na. Meron ba siya sinabi? Meron ba siya sinabing ganon? Wala na ba siya sinabi, di ba? O, huwag nang banggitin, baka sumikat pa. Wala na sinasabi? Piling ka kasi. Yeah. Ayan o. matagal na. Hindi natin. Ako lang naman po yung madalas makainterview. So, yung palusot na ayaw kong banggitin niya, baka subikat pa. Eh, gago ka. Matagal na. Ikaw na <laughs> ikaw nga ang hindi kilala. Sa totoo lang, pagdating sa politika, ikaw lang ang hindi kilala. O, kilala ka. Doon Pero mas marami siyang followers sa'yo. <laughs> sa mga jologs mong followers yung mga may tama, yung may mga toyo. Pero pagdating sa larangan ng politika, hindi eh, ka kilala. Subukan mo maglakad. So, Icon Tools complete every... Oh, utak talaga si Banad Boy. Nakakabuy si ito, reaction nito. Napakalabo nun. Isa lang ibig sabihin nun. Takot ka sa akin. Takot ka na makagagaw. Mahala ka palang bayag yung padadaldal mo dyan, yung katapangan mo, ang kaya mo lang i-dish. At gusto ng... mo malaman, banat bay, kung meron siyang bayag. <laughs> Nagtatanong lang, ha? <laughs> Tsaka paano mo nalaman na wala siyang bayag? Nagtatanong lang, banat bay, it's a question. <laughs> babae. Gayang kay, alam mo kung sino yung mga taong kaya mang-dish ng babae? Kasi dinidish ito yung mga babae. O, oh, tanoyin ko kayo. Sino ang taong lalaking mahilig mandish ng babae? Ano tawag sa kanila? Ninyo. <laughs> Di ba? Ninyo. O, oh, hindi mo alam. Google trigger. mo. Trigger na Walk trigger ang pucha. <laughs> Tanga. Now, mga, mga boss trigger na trigger si animal. <laughs> trigger na trigger. Sa, sa sobrang pagkapikon niya kay Makagago, kung ano-ano sinasabi. Sunog na sunog. Ikaw nasunog dito, banat bay, Sinunog din kita sa kasinungalingan mo. Nawala ang audio. Ah, nawala din pala audio doon sa ano. Doon sa ano, sa... Oo, tama. Kaya pala tama. Nawala din audio. oh Anyway, yan pa lang. Sample ko pa lang sa iyan, makagago. <laughs> Sample? Sample pala yan? Kala ko ka lang. <laughs> Seryoso ka pala? Seryoso ka pala dyan, Banat Bay? Kala ko nagjo ka lang. <laughs> Kahit sino. Uh, alam mo, sayang lang oras mo dito sa taon to, pagpapatulong mo to. Una-una, <laughs> sinungaling. Ah, ulitin nga natin yun. Eh, bago natin hapusin, ano sabi niya? Oh. oh. Ito, ito. Uh. Oh. Ano ba ang hirit nitong makagago na to? Tingnan nyo ha. Ito ha. Wag ako ang ano. Ito, sige. Sural. Oh. they are actually encouraging people na maging against sa gobyerno. Wait, hindi. Ah, oh, hindi daw. <laughs> Diyan pa lang eh. Hindi. Tinuturuan namin mga tao na maging against sa gobyerno. Hindi daw. Diyan pa lang alam na alam ko na na scripted 'yan. Mm. Bakit? Hindi ko ho tinuturuan. Hindi daw. Hindi niya tinuturuan. Ano sabi mo dito? <laughs> ah. Ingay. Magpakailan lang tayo na. Mag ito, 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 ito. Ano sabi mo dito? Ah. Bakit nila kinakanay yung isang daan? Ito, ito. i forward natin ang na konti. Yeah. hirap kaya nga alam nyo hmm. gusto nyo? nyo bang malaman kung papaano ma mapa, ma pa ma ito simple alam nyo kung gusto nyo bang malaman di pa pagtuturo yon tanga nga, educate the people educate shouting the resign people. you, that will do nothing hmm. you have to educate the people hmm. including the DNE hmm. and including the AFP hmm. pero hindi mo tinuturoan <laughs> Hindi mo tinuturoan talaga. Hindi. Hindi mo tinuturoan. <laughs> hindi mo tinuturoan. Pero tinuturuan mo mag-educate. At tinatalo mo kung paano nila mal gusto nyong malaman. <laughs> Sinungaling. Sinungaling. <laughs> Ma'am, jo, jo, ano, Joanna Twiller, hindi yung tinutun, nile-lecturean niya lang. sinungaling eh, sinungaling eh. Kaya ano sabi sa ni inyo, kainin niyo? May niyo, pasok. Bago tayo mapunta kay Idol, pasok. Alam niyo mga kaibigan, dati kung ano ng -ano mga pinagkasabi nito, bulaan, kung ano ang kesyo kay, kay ganito, kay ganyan. Pero ngayon, mga kaibigan, ha? kung ano-ano nang sa pabor ang sinasabi niya. Tama. In favor kay Pastor Apulo Kibuloy na manyakol. Ito <laughs> si Banat Bay. Ha? Ito, oh. pwede ninyo, pati si Takoli. SMNI. i hmm. Truth that matters. 20, uh, humigit ko mo lang, 20 million. Ang, uh, lamang. Ang lamang. Lamang ko ang pinag uh, lamang ang pinag-uusapan dito. Ganyan ang, ganyan ang nakikita ko. O oh, sige. Pagka hindi, ipakakain ko yung sinasabi mo. Kainin yung dalawang bobo. O, oh, hindi. Di ba sabi nyo, hindi morang bobo? Kainin nyo yung dalawang bobo, ha? Pagka hindi, ha? Fake news nyo. Grabe, Grabe ang mind conditioning nyo. Fake news. <laughs> Brother, eh. Ito, ha, sa akin, sarili ko. I do not believe in Aki uh, Kibuloy. I think he is a false prophet. Diretsuan tayo. Sa tingin ko, sablay talaga siya pagdating sa reliyon. What's that? What's that, brother? Ah uh, di ba? Ah uh, tuloy natin to. Kung ano-anong mga sinasabi dati na puro hindi rin makain, pero ngayon, putang ina mo, <laughs> himod tumbong ka na din. Panoodin niyo ito, ha? Mantakin mo, judastify niyang appointed son of God siya? Oo. Uh. Siya ang makapangyarihan at ang tatay niya may ari na libutan? Ba't di mo mapatigil? Si Marcos, ni ba? Kung talagang propeta ka na you are claiming to be. O mo na. Oh. Hindi ba panghihikaya chan? Tanga. Hiningi ng gobyerno ang ulo ni Kibuloy. Naintindihan mo natin? Kasi wala nang ibang dahilan eh. Wala nang ibang dahilan kung bakit huhulihin ng Amerika ito. Pag-resign na kayo! Giit pa Kibuloy, ang lahat daw ng ito ay dahil sa koneksyon niya. Gulat ako dun ha? So magtatangatangahan na lang kayo. Ano magtatangatangahan? <laughs> Kaya nga, doon tayo sa tunay na issue. Ayoko na! Kamit ka! Mag-resign na kayo! Hindi pa ni Kibuloy. Ang lahat daw ng ito ay dahil sa koneksyon niya. Gulat ako dun ha. So, kaya lang, baka naman mamaya hamong ka ng hamon sa usgado tapos pag nag-issue ng warant sa usgado, di ka naman sumipot. Sumipot ka kasi hinamon mo sila sa usgado dalhin. Diba? Kapagkatapos? Two moments later. Gusto niyo sumipot? Lalong-lalo na yung mga vlogger dyan Oh, may warant na. Nagtatago na si Kibuloy. Gunggo! Yung warrant niya galing sa sina nihain ng Davao City Prosecutor's Office ang kaso sa main office ng DOJ. Niyan ang gusto ni ni Pastor Kibuloy, mapunda na sa usgado. Kasi yan dati na dismiss na yan. Binuhay lang ng DOJ yan. Eh alam mo na si Kasi na dismiss dahil ang presidente si Maudigs Rimulya, alam mo sa totoo lang, dapat si Rimulya ang tawaging appointed. Bakit? Kaya niyang bumuhay ng mga patay. Patay na kaso, ayan, binuhay niya. Siya so, dapat ang tawaging appointed. Dito naman sa Congress, ang pautot nila SMNI issue, franchise, at ang tinatarget si Kibuloy. Eh ang problema, hindi naman ho si Kibuloy na ang pinuno ng kingdom. In papers, iba na ang senior pastor. Yan yung bagay. Bobo din talaga to. <laughs> na hindi maintindihan ng iba. Kaya, yung sinasabi niyang sa SMNI... No si pastor, wonder talaga, hindi nanalo si Mocha. <laughs> <laughs> Ikaw ba advisor ni Mocha? No wonder <laughs> Kibuloy pa rin yan Huwag yung pagpilitan e, Iba na yung nasa Mal papili. Iba na yung senior pastor Kaya nga dito magtataka Wala na sa papel si Pastor Kibuloy sa si SMNI Ipinagpipilitan pa ni rin nilang ipatawag si Pastor Kibuloy It only means one thing Ang target ninyo ay si Pastor Kibuloy sana palitan niyo na lang yung pagdinig niyo. Huwag niyo na lang sabihin SM na prank. Alam mo, hindi talaga maggets ni yung Tiberos kung bakit naging excuse o sinasabing hindi aattend si Kibuloy. Ulitin natin ha, yung sinasabi nga ng letter ni Kibuloy o no sa mga abogado niya. Ang Senate hearing po ay hindi husgado. Ang Senate hearing po, ginagamit po 'yan in aid of legislation meaning para ho sila ay gumawa ng batas. Kaya nga ang tawag nila dyan, resource person. Yung mga taong nagpupunta ay hindi ho sila akusado. Hindi ho sila pinoprosecute. Di ba yun ang sinabi ni Lisa, Risa Ontiveros? <laughs> eh ang problema kasi, uh, Ontiveros, <laughs> hindi ba pumupunta si Kibuloy, inakusahan mo na siya. Hinatulan mo na siya. Eh, Nandito po tayo para supportahan po si Pastor Kibuloy. Doon sa panawagan niya po na maging patas lang. Ang uh, atin naman po ay eh, hindi natin sinasabi na uh, si Pastor Quiboloy ay walang kasalanan o di kaya may kasalanan. Ang importante po ay eh, patas. Actually, alam nyo, nung tinitimbang ko nga yung uh, uh, dahilan kung ba tayo sumuporta dito, alam nyo, sapat na po para sa akin. Yung tulad yung, din po na sinabi ni Sen. Yung? Sapat na yung? <laughs> sapat na yung? Anong sapat? Sabi mo. Yung kanyang pinaglalaban tungkol sa ating uh, mga rebelde. Alam nyo, eto, lagi ko sinasabi to sa aking line na SMNI lang talaga ang tumayo para labanan nung itong rebelde. Na napakahirap po. Alam naman na natin yan. Dekada SMNA na... ang tumayo? Hindi gobyerno? <laughs> lang, nang gugulo sa ating bayan, dekada na ho silang uh, talagang nag, nangaabuso ng ating mga kababayan. At mahirap lumaban dito sa, Patumayan. sa mga rebelde na ito. Eh, pero gayon pa man, si Pastor Kibulo, eh, matapang na hinarap po ito. At naniniwala ako na isa ho ito sa dahilan kung bakit ho pinipilit itumba ho si, si Pastor Kibuloy. Kaya nandito tayo para uh, lumaban din, tumulong din, sumuporta sa pinaglalaban ni Pastor Kibuloy. Ngayon, nagtatangatangahan ka kung kinangkina mo Dati, tudog bakbaka kay Kibuloy. Ngayon, himod tumbong ka sa magkanong paraan. Ha? Putang ina mo ka. Ang ina mo, Bayron, magkakilala tayo. Yari ka. Nagkasama tayo sa isang grupo. Hindi ka susuporta dyan kung walang kwarta. Puki ng ina mo. Ha? Kaya huwag kang magmamalinis. Putang ina mo ka. Ha? At higit sa lahat, tarantado kang gago ka. Putang ina mo ka. Gusto mo issue. Ayan ang issue. Yung pangahalay, pang-sex si harassment, human trafficking, yan ang iribat ninyo. Ha? Ang ina mo ka. <laughs> Narinig mo ba yun, Banat Bay? Oh. Okay. Yan ang, yan ang, yan, ang, yan, ang, yan, ang, yan yung topic na rin, Bay. Nanukno ka ng sinungaling. Ha? nanukno ka ng sinungaling. Ilusot mo yun, Banat Bay. Yung sinasabi mong hindi mo tinuturoan. Opo, barat Bay. Ilusot mo. Ha? Huh? Huwag mong gawing literal. Okay? o, <laughs> oh, dito na tayo. Ito na. Si, Idol, si Idol na, guys. Si Idol na. Okay? Si Idol na yung pag-uusapan natin. Okay? Ito na. Ako po. Diyos ko po. Nakakahiya to. Si Idol na ng Baby Baby at si Senator Bato <laughs> ng I Am Sorry. <laughs> Justin Bieber yung parehong kantang yun eh. Baby Baby tsaka I'm Sorry. Diba? Justin Bieber? Idol nyo ba si Justin Bieber? Nagtatanong lang. Ha? Idol nyo? <laughs> so eto nga guys, nagkaroon ng Senate hearing two days ago regarding dito sa nangyaring di umano pag arrest nga daw ng ibang miyembro ng PNP, di umano na na wala daw, di umano dalang warrant of arrest. Okay? So, pag reaction na natin to, pakinggan natin yung balita. At syempre, Diyos ko po, ang tapang ni Bato na iprotektahan si Kibuloy. Pero pagdating dito kay Senator Tulfo, tiklop. De La Rosa kay Sen. Rafi Tulfo para umano maiwasan ang anumang di pagkakaintindihan sa no. kapwa senador. Tingmatapos aminin ni Sen. Dalarosa na nainsulto siya sa pag-walkout ni Tulfo nang mainis sa umano'y pagsisinungaling ng mga polis ng Pandi Bulacan na umareso sa Sibilya na walang arrest warrant. Kunin natin ang detalye mula kay Mayan Cordera Live, Be Mayan. Welch, walang balak si Sen. Ronald Bato de la Rosa na baguhin ang proseso ng kanyang ginagawang pag, uh, mga committee hearings. Yan ay kahit nag-walkout kahapon si Sen. Rafi Tulfo dahil <laughs> nainis ito sa umanoy malamiang pagtrato ni de la Rosa sa mga nagsisinungaling na resource person sa mga investigasyon. Isipin mo malamiang pagtrato? Paano ba gusto mong gawin ni yung pagtrato ni Sen. Bato de la Rosa parang ikaw? Nagtatanong lang, Aidel, nagtatanong lang po. Hindi ko matiis. Nakikita ko na parang ito mga polis pinagluloko. I'm sorry, I have to walk out. Hindi ko kaya to. Wala May mo. mawawala ba? May mawawala ba sa akin kung magpapakumbaba ako? Ba't ka magpapakumbaba? Wala ka naman pagkakamali. <laughs> Doon tayo, Senator Bato de la Rose. Tumindig ka. Diba? Wala kang ginawang mali. If, if that is your way, how to question this individual or resource person, walang magagawa dyan si Sen. Rafi Tulpo. Wala siyang magagawa dyan. He needs to respect that. Matapos amining na insulto sa pag-walkout ni Sen. Rafi Tulfo sa pagdinig ng Senado kahapon, sinabi ni Sen. Ronald Bato de la Rosa na nagkaayos na sila ng kapwa senador. Sabi ni de la Rosa, siya ang personal na lumapit at nagsorry kay Tulfo. Ayaw kong, ayaw kong, ayaw kong uh, mag-aaway kami. As I have said, uh, kaya ako nag-reach out. Langi atiklop. My God bato na naging bulaklak. <laughs> yeah. Ako pa ang nagsorry. Ako Dahil pa ang nagsorry. May tikwantro lang kami senador dito. Senator Bato, my God. You should educate Senator Rafi Tulpo. Alam mo naman eh. Alam nyo yan. Ethics Committee meron yan. Hindi ko nga alam bakit hindi nagsasalita yung ethics committee nyo dyan na ah, ni, held ni Nancy Binay eh. Na kung paano si Senator Rafi Tulpo umasta dyan sa mga Senate hearing na yan. Above and beyond. 'di ba? Nakakainsulto, nakakasakit siya ng kapwa damdamin ng mga resource person diyan. Napapahiyayang mga 'yan sa publiko. Tapos ikaw, isang senador na na senior, magsosorry ka kay ano? Idol. kita oh, kami araw-araw, hindi maganda na na merong bad blood uh, between us. Kaya nag-reach out ako. Uh, shout pa. Hindi maganda yung hindi tayo nagkakatingin ng eye to eye. Ipiniliwanag anya ni Tulfo na nagbunod ito you know. dahil nagalit sa mga polis na nagsisinungaling sa mga investigasyon. Nauna na sinabi ni Tulfo na binibaby umano ang mga polis kahit malinaw na nagsisinungaling sa pagdinig. Binibaby. <laughs> Mr. Mister shout out. Reyes. Huwag mo kasing baby, Justin Bieber. Ayaw. Hey, wow. Ang tinutukoy ng Senador ay mga tauhan ng Pandibulacan PNP na nagsilbi at exactly. umaresto sa isang sibilyan na si Rodello Vicente gayong walang anumang kaso o warrant of arrest laban dito. Depensa naman ni De La Rosa, hindi niya kinukonsinte ang mga polis. Katunayan kung pagbabatayan anyang records ng Senado, siya ang nagpataw ng maraming contempt at nagpakulong sa mga polis dahil sa pag-iwas na sumagot at pagsisinungaling sa mga isyong iniimbestigahan ng kanyang komite. Pero sana raw hindi na nag out si Tulpo at kinausap na lamang siya para masuspende ang hearing ako nag-approach mismo. Hindi nyo ba, nakikita nyo ba guys yung magiging impact nito sa Senate? Yung itong ginagawa ni Rafi Tulpo? Na parang siya pa yung plinis dito ni ni Senator Bato na para lang wag magalit. It's like kung buhay yung mga, kaya nga sabi ko sa inyo guys, maganda pa yung ibang senador na talagang veterano makabalik. Sa tingin ko hindi magagawa ni Rafi. Nako, swerte siya. Wala na si Senator Miriam Defensor Santiago. Makakatikim yan ng lecture ng intelektwal na senador. Iiyak. Ako, baka umiyak yan sa hiya. At ako ang humingi ng uh, paumanin. Uh, Nag-sorry ako na... Nag-sorry? <laughs> like, <sorry>. Hirang <laughs> hindi ko matanggap eh. He didn't, didn't, Number one, Senator Bato. Ah, hindi ka naman manonood dito for sure. Number one, you did, you did not do, you, wala kang ginawang mali. He didn't do anything wrong. That's how you are. That's how you've been doing your Senate hearing, Senate inquiry. Ganyang ka na noon pa. So bakit ka hihingi ng sorry? There's nothing wrong with that. That's who you are. Mali yung, para sa akin ha, mali yung pinakita mo pa kay Tulpo na parang kasalanan mo. Diyos ko po, Sorry kung hindi mo nagustuhan yung pagpapatakbo ko sa committee hearing natin. No, that's your that's your committee. But kay hingi ng tawad. Bakit po siya kailangan i-please? Bakit kailangan ma-please ma-satisfied si Senator Rafi Tulpo? Sa kung paano mo patakbuhin yung Senate hearing mo, you are the chairperson of that committee. Senator. Just ko. I mean, I cannot say I salute you probably I will be I will say na ayaw mo ng gulo. Yes, I I give that to you. Pero yung mag-apologize ka dahil hindi nagustuhan ng isang Ewan ko, parte si Senator Tulpo na itong committee na to o ng isang baguhang senador tapos ikaw mag-apologize. Come on now. Come on. Are you kidding me? Uh, sana, huwag ka magtampo kagad. Huwag ka sana uh, Sota? Aliyan? Sota mo? Huwag ka magtampo. Huwag <laughs> ka mag... Sino man please mo, Senator Bato de la Rosa? Si Tulpo ba? O yung mga taong bayan dahil parating ng eleksyon sa 2025? Diyos ko po. Para mag ka. Magtampo. At uh, sana nagkawang ka muna, nag humingi ka ng one minute uh, suspension at kinausap ako, mag-usap tayo para kung anong go... Arrogante ito ha. Uh, ah. With all due respect kay Idol, arrogante kay. Arrogante to si Idol. Tinawag ka, tina isipin mo, bini baby baby sinabi sa iyo 'yon. 'Di ba? Tapos sabi mo mag magtampo, bigyan mo ng bulaklak si Senator Bato. Tsaka ng chocolate. <laughs> Walang nga talagang buhay ito. This is, This is the first time. Honest to goodness. My God. Tingnan mo si Senator Rafi Tulpo. Uma-attend pa ba ito doon sa mga hearing kay, kay Senator Pia Cayetano? Nabinara siya ng sinabi, your time is up, Senator. Kanina ka pa sinasabihan. Umaaten ba yan kay senator Cynthia Villar simula nung nabar siya regarding dun sa lulutang-lutang, nagkasagutan sila? No. Ilag, para sa akin, ha, this is my, my interpretation and my observation. Correct me if I'm wrong. Parang di umano, ilang na siya doon sa mga senador na nakasagutan niya. Especially kay Sen. Pia Kayatano. Di ba? Kung naalala nyo, kinorek siya doon sa kanyang Magna Carta for Seafarer. Tinutulungan siya. Anong sinabi niya? Anong sinabi niya? Magdadala natin ng banig dito. <laughs> Di ba? Oh, ano nangyari ngayon? Yung batas niya, pina-review ulit ng, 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 ng Pangulo Bongbong Marcos. Hindi na pirmahan yung Magna Carta for Seafarer. Oh, binalik. Oh, <laughs> Di ba? De La Rosa, hindi niya babaguhin ang proseso ng pagdinig dahil may karapatan pa rin ang sino mang inaakusahan na mabigyan ng due process. Uh, I, I, I don't have to suit to anyone's uh, uh, desire yung hearing. Basta ang objective ko lang pag nagkanda ka ko ng hearing is to be fair and just to everyone. Yan lang akin, i-maintain mint ko yan. Yan naman ang pinoint out niya eh. He wants to be fair. Which is, bakit hindi kayang matanggap ba yon ni, ni Senator Rafi Tulfo? Nagtatanong lang tayo dito. Pakinggan nyo to. Wala tayong naririnig. Hindi, ayan na, ayan na. Pasok. nag, sa, isang, sa isang statement, sinabi ni Senator Rafi Tulfo nagpapasalamat siya kay De La Rosa pero hindi naman siya nang hingi ng sorry tibay, no? <laughs> Nagpapasalamat, pero hindi humingi ng sorry. Wow. <laughs> Unbelievable. Pashizzle, dizzle. Diyos po. Dito nyo makikita yung, yung personality na ito ni Sen. Rafi Tulpo. Di ba? Nagpapasalamat, pero hindi siya tumingi ng tawad. Isipin mo, My God. Mantala ngayon ang huling araw ng sesyon para sa isang buwang bakasyon ng mga senador at kongresista. Yan ay nangahulugang mananatili dito sa kulungan sa Senado ang isa sa mga ipinakontempt ng Senado na yan ay si Police Major Alan De Castro. Siya yung pangunahin... Yan ang sinasabi natin guys. Diba? Yan ang sinapulutuli na natin. Yung isipin mo, hindi humingi ng tawad pero nagpasalamat. <laughs> nagpasalamat. Diyos ko po, tibay talaga ni Idol. Taas kamay, pati paa. O, eto na. Reaction na natin tong few clips nung Senate hearing na nangyari two days ago. Hanggang doon sa baby baby. Tawagin natin ito. Honor, you want to deliver your opening statement? Yes, Mr. Chair, please say you have the floor. Today, mapapatunayan ko na saksakan ng pagkasinungaling yung mga pulis na inaakusa. Ah. Uh, Today, mapapatunayan daw niya na saksakan ng sinungaling. Ha? Sige. If you remember, Mr. Chair, hmm. natin ng lie detector test Yon tayo, eh. yung mga pulis. Anong pangalan ng mga pulis na yon? Homsec? Nasaan po yung mga pulis? Ah, this is uh, the, what, yung Rodelio Vicente case. Saan na yun sila? Bulacan. Apo. Yung tatlo po, yung una yung kalbo, tapos yung isa. Yung isa, taas mong kamay, tatlo kayo, ano? Mm -hmm. Pareho palang kalbo itong dalawa at so saka isa. Upon the advice of their council, pumayag kayo na kayo ay magpa lie detector test, right? Ano bang meron sa lie detector test na hindi mo naman nagagamit diyan sa korte? I mean, is that the basehan ng ng ano, ng pagsasabi ng totoo ng isang tao even though it's not it's like come on. Diyan na ba diba natin i-judge ang isang tao pag nagpa lie detector test? Versus Dito kayo, upo, upo ka dito. Dito kayo. <laughs> versus yung dalawang complainant. Dito ipapakita ko sa iyo, Mr. Chair, na walang respeto sa iyo ang mga ito bilang dating PNP Chief Your gaslight pa. <laughs> bilang chairman ng committee na ito. <laughs> Isipin mo yun, gagat sasabihin mo, dito ko sasabihin sa si iyo, Mr. Chair na walang respeto sa iyo. Ba't mo ginagaslight to si Senator Bato, Idol? Bakit ganyan yung sin ano mo dyan? at walang respeto itong tatlo dahil, sa Senado. Dahil hindi lang nagpanlay detector test, ibig sabihin wala nang respeto. <laughs> Yun na ba ang basehan ng walang respeto? Eh, eh, si Senator, eh si ano, si Pastor Kebuloy, Idol, hindi umaten ng hearing. Hindi ah, hindi umaten ng hearing. At ngayon na na, na ano na na contempt na. Masasabi mo bang walang respeto din yon? I wanna hear your comments on that. Tahimik ka. Bakit? Nagtatanong lang, idol. Di ba? Parte ka ng komite ni Senator Riza Ontiveros. Oh. Si, dapat magbigay ka ng komento. Diyos ko po. Ginagawa niya pong katatawanan nitong tatlo. Ang Gina Senado, ang komite po ninyo at maging kayo po Kasama rin po ako doon. Ginagawang katatawanan? Paano mo napatunayan yun? Tumatawa ba sila? Diyos ko po. Because these two policemen were asked Ayan if they're willing to take the lie detector test to prove whether or not they're lying or telling the truth. In fact, bidigyan natin sila ng counsel. Kinausap sila. We waited for several minutes. I think even half an hour almost. And they were advised by their counsel. And then they said, yes, willing kami magpalay detector test to prove na kami nagsasabi ng totoo. Because meron na po akong doubt na sinungaling po itong mga ito. And later, magpapakita pa ko ebidensya kung gaano kasinungaling ito. And I will show proof out of my radio program during my previous interview with them. Pumayag po yung dalawang complainant the two complainants, Mr. Chair, na nagpalay to test, pumasa po sila. Nakalagay doon na walang trace of lying, they're being truthful. Ito pong tatlo nag-decide na umatras. Ang request ko sana sa committee na ito to you, Mr. Chair, mag-issue po sana ang committee na ito ng show cause order why they should not be cited in contempt <laughs> Show cause order. Bakit hindi sila mas in content dahil umatras sa paglalay detector test? <laughs> It's a fucking joke. Isla, not shout out sa'yo, ha? Huh? Ha? Huh? This is a fucking joke. Honest to goodness. <laughs> Oh my God! <laughs> Doon sa pag-atras nila na nung una pumayag sila at pinalilitaw nila na pa... Karapatan nila yan, Sen. Rafi Tulpo. Hindi yan usgado. Kamukha lang sinasabi nito ni Bayad Bay. Hindi yan... May karapatan nga silang manahimik eh kung gusto nila eh. Diba? They can invoke the right to self-incrimination if they want to. Di ba? Diyos ko po. Ang ginagawa ng katatawanan itong Senado. Mr. Chair. So siguro tatanungin natin sa kanila, although I know na karapatan nila Alam mo naman pala eh. <laughs> na tumanggi. Alam But... mo naman pala, karapatan naman pala nila eh. Bakit mo ipapasight in contempt? Or uh, let me rephrase that. Let me rephrase that. Bakit ka maghihingi ng show cause order para tanungin sila kung bakit hindi sila mapa dapat hindi sila mapa in contempt kung tumanggi sila at may karapatan silang tumanggi sa lie detector test. may karapatan din po siguro ang Senado na para protektahan ang integridad ng Senate. Against people who will make a mockery of this committee. Who's making a mockery, Idol? Pa kasi pastor yun? Ayan o. No? Ano sabi pastor? Diba sinabi niya mayroon? Ayun. Eh, eh, eh. Ayan. Pastor, pasok single ako, kaya pinag-aagawan ako. Oh. Di ba? <laughs> Walang nag ang nagmamak sa sa Senate para sa akin, sa Rafi Tulpo. Hindi pwede maging basehan yang sinasabi mong lie detector test. Di ba? Hindi pwede. Yung hindi umaattend para sa akin yung nagmamak at nagsasalita ng kung ano-ano sa Senado. Yung mga police na yun, nagsalita ba sila in public? Patutunayan ko sa inyong tatlo na napakasinungaling nyo. Nanduduro pa. Oh. Wala kayong respeto sa dating chief PNP. Para kayong binibaby-baby yung bang nasa piling nyo? <laughs> baby, baby, baby. Ooh, no. <laughs> si Bato na pa na pa ano eh napakunot ng oo oh eh <laughs> yeah yeah wag mo kasing kantahan mo na lang ng I'm sorry by Justin Bieber <laughs> at modus operandi na ng tatlong gusto ko na mapamura Mr. Chair nagmura ka meron pa ako mga testigo na Hindi, modus operandi na nitong tatlo. Ay, Okay yan. Nagtitimpi ka ngayon ng emotion mo. Pero ang ginawa naman naman nag-walkout ka. <laughs> na pumasok ng bahay na may bahay na walang dalang warang ba sa lamang sasabi ng asset at mang aresto ng kung sino-sinong taong gusto nila. And wearing bonnets, not wearing proper uniform, ang masama kasi nito, kinukonsente. In fact, when I interviewed Bini Baby Baby, kinukonsente. Chief of Police at that time, and I think that Chief of Police was already relieved. And what was the name of that Chief of Police? Is he here? And I interviewed you the last time sa so radio program ko. Sabi mo, isa ka pa, Colonel. Sabi ko, Colonel, bakit nagbobonet ang mga bata mo pag nag-raid? mainit dito sa Bulacan. Pati ako nga nagbobonet. Don't lie to me. Papakontem kita, magsumpa ka muna rito bago mo kasagutin. Put him on the road. Bakit ready come sec yung sinabi niya sa radio. Ang init <laughs> ang ulo. Ang init ang ulo mo. Ay, chill ka lang. Chill ka lang. Sana pag dumating si Pastor Kibuloy, maggaganyang ka din. Sana marinig din namin yan. Ako, pakontem ko to kahit na kernel ka. Nakapikon na eh. Grabe. Hindi po ako papayag na for so many years, for decades, nakikita ko po kung paano apihin ng mga abusadong pulis ang mga malit natin kababayan. Although hindi naman yeah. po lahat ng pulis abusado, I have so many friends in the PNP na napakabait. Barkada ko for so many years. Just like you, Mr. Chair. Just like him. Tapos, nilayasan mo, sinabi mo, binibaby baby. Pero merong ilan tulad ng mga ito, ng mga bulok na itlog sa PNP ang siya nagsisira sa imahe ng napakaganda na ginagawa ng kapulisan natin. Dahil sa gravity ng inyong kasalanan, yung magandang imahe na nabuild ng mga kasama ninyo for so many years pinaghirapan, nawawipe out sa isang iglap dahil sa katarantaduhan ninyo. Sabi ko nga sa iyo, Mr. Zambadi, tama yan. Now, Colonel, can we put him under oath? Yes, Kusik. Uh, Can uh, can the <clears throat> okay. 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 Colonel, during the last uh, when I interviewed you sa radio program ko, tinanong kita bakit nagbobonet yung tao ninyo? Pakisagot nga ulit kung consistent ka. Miss no kasi diyan. <laughs> Meron din vlogger nagbobonet eh. Kaya ko nga rin eh, may snow na ba sa Pilipinas? <laughs> yes, sir. Ang tanong na bakit, sir, ay hindi ko matandaan yan, sir. Kung hindi, ang tanong mo sa akin, sir, ay uh, tama ba na magbonit yung mga polis mo pagka sa, sa mag-perform uh, ng duty o mag-manghuli? Uh, Parang ganun, sir, yung natatandaan ko. And then sinagot ko yan, sir, ng hindi, sir. And then sir, may pahabol ako doon dahil may pinahabol pa kayo na pwede din naman provide. Stop right there. You said hindi. Oh. Pakiready yung video. No. Wag Huwag mong ikat, Senator Tulpo. Ito, dito ako nag-criticize talaga eh. Let him explain. Alam naman ng iba dyan, alam naman ng tao dyan na makapangyarihan ang mga kayong mga senador na may immunity. Itong mga resource person nyo, let them explain. Give them a fair share. Give them a fair chance to explain. Ako hindi ko pinoprotektahan o sinasabi dito na itong mga to, walang kasalanan o walang pagkakamaling ginawa sa kanilang operational procedure. Kamukha nang dinidiscuss nyo dyan. Pero let him explain. So we understand talaga the whole story. Kasi kung naratibo mo lang, Senator Tulfo, ang maririnig namin dito, opinion mo lang, yung emosyon mong umaapaw sa galit, abay, ano ang, ano ang chance ng mga to para maipaliwalag yung sarili nila? Uli ka. You said, you said hindi. Yes, sir. Pakiread yung video. Okay. And then, go ahead. Yes, sir. And then, sir, sabi ko, pwede din naman, provided na pagdating mo sa area, is magpakita ka ng mukha mo, itaas mo, yang uh, bonnet mo kung may bonnet ka at magpakilala ka as no you. sir yes that was later on pero ang una mong sinabi oh, But still it's part of his explanation right senator tulpo hindi mo naman pwedeng putulin at mag-focus ka lang dun sa isang sentence na pina na sinabi niya sa iyo at yung kasunod ng sentence na it's still part of his explanation hindi mo na pwedeng isama kasi parte pa rin yun ng conversation. It's a two-way. Ang conversation, is just, it's a two-way line. You ask question, the person who responds to you, let him finish, let him make a pause, hintayin mo yung exclamation, exclamation point or that, then tsaka ka magsalita at tanungin mo siya. Kasi that's a fair, I think that's a fair thing to do. Right? Diyos ko po. Kasi sa Bulacan, kaya nagbobonet kayo maging ikaw nagbobonet ka nga yun yung straight answer mo and then dumugtong ako ng tanong sa sumagot masama kung nakataas kung nakababa dapat nakataas dapat kernel ang diretso'ng eh. sagot agad mo doon bawal ang bonnet stop na wala nang mainit at ako nga nagbobonet ginagawon keng ko ang PNP <laughs> tinuruan kung ano sasagot. <laughs> tinuruan. Tinuruan mo, Senator Tulpo, kung ano isasagot tong kernel. You're talking to a kernel, Senator Tulpo. Tapos yan ng pagkapulis, criminology, graduate, kernel yan, hindi magiging kernel yan. sa ganyan na dahilan. Come on now. Senator Tulpo, don't, don't be like that. <laughs> <laughs> Tinuruan mo pa. hindi e di sana, di e sana, sinulat mo na lang yung kanilang sasagot sa tanong mo. Huwag mo silang turuan. Ka kamukha nang sinasabi mo kanina, oh, bingo sila or mapapatunayan mo kung paano sila nagsisinungaling, eh di let them talk, let them explain, let them choose their own words. When they're trying to explain kung bakit gano'n ang nangyari, para at least mapatunayan mo talaga na nagsisinungan, hindi yung tuturuan mo. Dapat, kernel, ganito, stop na yan. Wow, tibay. Do not use the word mainit, kaya ka magbobonet. Do not use the word mainit. Eh may kilala nga ako, nagbobonet eh. Kahit nasa loob ng bahay, nakabonet. Hahaha. <laughs> Ang bihira. kinalaman ng mainit na panahon, wait, girl. anong kinalaman ng mainit na panahon sa pagsuot ng bonnet? That's what you said. Are, are you deny it? Na you said na mainit? No, sir. Uh, na kung naaalala. Hindi, na, you denying it? Sumagot na nga eh. Senator Tull po eh. Na mainit, Let's sir? play the video. Oh, no, sabi mo mainit. Yes, sir. Mayroon so, sir akong word na mainit pero hindi ganyan ang pagkasabi ko sir. Oh, see? gusto mo i-play kong video? Kayaan niyo po muna sana ako. Hati, gusto J mo i-play kong video? Ah yeah, yung magsalita? Alam mo, Senator Tolpo, marami na buibuisit na sa iyo. Na na ano ko tolay to. Hindi totoo. Ako, ako, I mean, I'm trying to be very very fair sa video reaction pero Senator Tolpo, bastos po talaga kayo eh. Hindi nyo po hinahayaan magsalita yung resource person eh. Siguro si buloy kaya ayo din umatindig. Eh. Ngayon, parang nagpapagtatunton-tunton nagpagtatanto-tanto ko na kung bakit si Kibuloy ayaw din umatid. Kasi kung magiging parte ka ng committee na yan, o parte ka nga ng committee na yan, tapos ganyan ang pagtatanong mo, klase ng pagtatanong mo kay Kibuloy, abay talagang ako mismo, hindi ako aatid. <laughs> Kasi hindi mo binibigyan ng fair chance eh. Meron kang gustong patunayan, that's given fact and I will give that to you. But you have to be fair. Fair enough to listen and understand and really understand. Kung ano yung explanation nitong mga to. Do not, be a, do not be selective hearing and then trying to. This is my interpretation, Senator Tulpo. Correct me if I'm wrong. Parang, you're trying to use their words against them. Even though they're not even done explaining. What the heck? Sir. Pero gusto ko pong sagutin before right. na po i-play para po hindi po ako maungopya sa video. No? Okay. kasi Kung sinasabi niyo po. Uh, noong tawagan niyo po ako ay actually ako ay na... nagpunta sa isang barangay na kung saan tayo ay before you continue ay de Acero Sir ay uh, sa Dalilag Keril Pulo niyo Sir, sir? Hipi ka pa ngayon doon o na-relieve ka na? Sa nakabalik po ako Sir sa sa Pandi Bulacan, sir. Pandi Bulacan. Yes, sir. Nakabalik ka doon ngayon. Yes, sir. As HP. Yes, sir. Okay. Continue, continue. Uh, nandito bang kataas sa PNP? Bakit nakabalik tong taon to? Sinong PD? PD ng Bulacan. Sagutin mo ang tanong ni Sir po. Bakit niyo binalik doon? Nakapag out ka na? Out ka na? Tapos na? Grabe ni Sir, patatanggal niya. Okay, but continue, Colonel. Yeah. Please. Yes. yes sir. Sir. sir, ang natatandaan ko nung tanungin niyo ako tungkol dyan, kung tama ba, ay yung sinagot ko, sir, na hindi, sir, sabi ko. Mayroon yung word na, and then may pahabol doon sir. Na kung sa, saan ko sinabi na pwede naman pagpunta mo di sa area, pero pagdating mo doon sa area ay magpakilala ka as police officers at sabihin mo kung ano yung pakay mo. Yon sir, yung na ano ko doon sir. Kung saan sir, ay nasabi mo, sa, uh, ay naikisabi ko rin sa iyo na uh, ako nga sir ay nagsusuot din ng bonnet. Dahil sir sa word na bonnet na nakopya ko na rin sa inyo. Pero actually pati yung, yung sa mahiinit, sabi ko, kasi during that time ay nasa taas ako ng bubong that time sir. Na sinabi ko, mainit nga. Yon sir, yung ano ko. Natatanda. Tapos ka na. na. Yes, Yun nga po. In short, sabi mo, let's play the video na. Pakinggan natin. Ang pag-usapan lang po natin muna yung procedure ng pagsaserve ng warat. A. Nakabonet. Bakit nakabonet bonnet Sir, ko naka man 'yan no. Naka ako rin no, during that day po naka ako dahil sobrang init. na alam mo na naka, naka So tama ba 'yung ginawa nila mali na naka-bonnet sila? Kung oh, nakataas, sir. Hindi tama 'yon, sir. Kailangan naka-bonnet ay ibaba mo, magpakilala ka. Oh. So okay ay. lang mag-bonnet. Oh. Sirok. <laughs> <Saruk. laughs> Pero ibababa mo muna 'yung bonnet. Pakita mo 'yung mukha mo, dahil mukha mo. Tama. tama. Oh. So ibig sabihin, in your daily operations, daladala dala nyo inyong bonnet, eh dyan kakatakot kayo. Uh, ganun po kasi talaga yung daily routine namin, yung po namin, yung talagang nakasigitan na po. Kasi po, ang talagang harap kilala na po kami dito sa... Sir, namin, why did ay, you, dito, kahit, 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 kahit kilala pa kayo dyan sa lugar, why did you wear that bonnet? You should have worn that. Kung kayo po ay uh, legit yung operation ninyo. Marunong pa sa, marunong pa sa kapulisan eh, no? at uh, serving a warrant to a subject na you thought, o oh, ayon sa inyong asset ay nandun sa area, why not wear your uniform with body cam, at bakit nakabunit? Your Honor, no? uh, part lang po ng accessories ng mga riders yun. Oh. Ano na? Idol. So, yun. You used the word, mainit. <laughs> yun mo. Now, Mr. Chair, tumanggis sila <laughs> oh, anong point mo ngayon? Idol, di ba? Yun ang sinasabi natin. Let him finish. Let him explain. At least malinaw. Hindi pa ikot-ikot. O oh, ngayon, tama yung sinabi ng pulis. Tama din yung pinalabas mo doon sa RTIA. Eh. Match na match. Ano sasabihin mo ngayon sa pulis? Di ba dapat? Para mag-apologize ka dahil na-miscote na mo siya? Hindi eh. Hindi ganoon eh. First things first. Yung request ko po sana, baka pwedeng um, <laughs> mag-show uh, cause order in committee na ito. Bigla nang pumasok. <laughs> Bigla nang, biglang liko eh. First thing first. Yan nga po sana, baka pwede tayong mag- <laughs> Show cause order. Biglang bumalik sa show cause order hindi matignan yung poliso. Oh. <laughs> Ay, nako, Idol. Diyos ko po. Huwag <laughs> kasi ganun, Idol. I mean, just be fair. Ako, all I'm asking from you is be fair. Just be fair with them. L listen and understand. Alam ko naman eh, yung hangarin mo eh. Maganda naman yung hangarin mo. Na gusto mong mapabuti, mapatino, yung mga mga balikong kawain ng ibang branch ng go go gobyerno at yung ibang mga tauhan ng gobyerno. That's good. Pero there's always a better way how to handle those kind of situations. Di ba, Ma'am Tita Pia? Hindi yung ganyan. Napapahiya ka eh. Ikaw, napahiya ka dyan. Di ba? Ay, nako. oh Paano na ngayon yan? Ay, Del. Tapos, bigla kang ngayon lili ko at magtatanong ka sa show cause order. Kung bakit hindi natin sila i-contempt sa pag-atras nila. So, there's... Tapos, bigla bumalik. <laughs> bigla bumalik doon sa pag-atras, ano? Lie detector test. Diyos ko, miyo. Ano na nangyari sa iyo? Just po, idol. What's going on now? I'm trying to understand. I mean, here talagang Just <laughs> idol. My god. <laughs> Motion from Senator Tolpo uh, that uh, we require these three policemen Uh, to show cause why they will be that they will not be cited in contempt by this committee. For what, Senator boto For for the lie detector test? Eh, dyan nga, kitang-kita mo na eh. Namali si Senator Tulpo eh. ba? Diba? Sa <laughs> atirakan ah, siya rito, na-stress na. Stress, na easy lang kayo dyan, ha? Relax lang i-jump na natin to doon sa pag tatawag ng baby baby. Tapos, binaby baby na eh, di ba? Okay? Dito na ba yun? Saan na ba yun? Dito na yun eh, oh. Eh, ito, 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 ito na. Okay? Para para ano kasi, yung susunod yan, ano na eh, mga ganun pa rin eh. Eto na, pakinggan natin to ha. Jump na natin dito. Dalawa between the colonel and the street. So it's just a matter kung sino pipiliin ni Chief Bato de la Rosa, kung sino sa kanila ipapakontempt ngayon mismo. Kasi nga, kayo pong testigo, sabi nila they were serving warrant and they have in their possession warrant of arrest. And now, at Colonel Arnedo said, walang warrant because sila ay nakikasing lamang So clearly may ng sa dalawa covert operation ang ginamit niya na, na, Tama ba si Bato? Yes uh in order it, it doesn't take uh, attorney Bernardo to to decide kung sino sa kanila nagsinungaling Tama. It's better na pakinggan natin kung sila kung sino talaga nagsinungaling sa kanila. Tama. That's a fair that's a fair fair chance, fair and square. Uh, kasi, Chairman, Mr. Ch Mr. Chairman, yun know very clear na dito, established na rito eh, na nung <laughs> last established hearing, established na. <laughs> we were all here. Senator Tolpo, respect Senator Bato, he's the chairman. Hindi pwedeng ikaw ang, ikaw yung masusunod dyan dahil nagsasuggest ka at you are asking the attorney na kung sino ang nagsisinungaling. It doesn't work that way. Grabe. At sinabi nila, they were serving warrant. Remember? meron siya sa hawak yes, ng warrant. Sinabi nila. Sinabi nila. Sinabi nila. Hindi nila sinabi na may haraw, hawak lang warrant. Ha? They were serving warrant. Ang sinabi nila Nagsab Nagsabi ba kayo na hawak niyo warrant? May dala kayo warrant? ano you know, they, they said they were serving warrant. Nagserve kayo ng warrant, di ba? Operation? Uh, yes, Your Honor, Mag-serve po kami nun. Pero hindi... Oh, pa, ano niyo kung wala kayo dilang warrant? Uh, with your respect, Your Honor, uh, lahat po yun ay documented. from uh, pag alis namin, nag, uh, actually po plan operation dahil po pinlano po namin yon logbook po yun, nakablatter. At oh, so na, nakablatter, June... na lalakad kayo, mag-serve kayo ng waran? Yes, Your Honor. Uh, Sana Your yung Honor, platter? Uh, Sana yung rin? Okay, uh, Mr. Chair, sa mga sinabit okay, ayan na naman oh ayan na naman Mr. Chair, palagi na dudos, serve sila ng warrant. At again, kumukontra naman sinasabi ni Colonel Arnedo, yung kanilang PD, na walang warat dahil sila ay Uh, nagkikasing lamang. Again, hindi na naman tumutugma. Ang daming hindi pagtutugma-tugma. Asan ni baby-baby? Covert operation. Hindi, ayaw mo siya magsalita. Let him speak. Do not. <laughs> Stop him. Isa ka pa. Isa ka pa. Sandali. Hindi, I'm not talking to you, sir. Colonel po. You see? So, sinabi niya, they were serving the warrant. They were serving the warrant, which means they have the warrant in possession because if you're May serving naman. the warrant, then you must have that paper. Yes, yes, dapat. Kaya nga, di ba? Simple yes. English. <laughs> They were serving the warrant. So, meron hawak sila. So, pa. saan? Saan ang warrant nyo at the time? Bakit hindi kayo nagdala ng warrant? According to your... talapin uh, ng warrant officer ko, your ha? honor. Ako po yung... Ako po yung sinasabi lang di may tala. Pero yung warrant officer ko po ay meters lang po ang layo sa akin. Sa, sinong warrant officer nyo at the time? Police Corporal Joel Dizon po, your honor. Ikaw? Yes, Your Honor. May dala ka warat ng time na yan? Nasa bulsa ko po, Your Honor, kasi po magsiserve po kami ng warant to pares. That... kaya nga, paano kayo magsiserve kung walang warant? So, dala-dala niyo warant? Dala po namin, oh, Your Honor. Bakit owner? sabi mo na walang warant? Mag pa lang kami that time, Your Honor, nung... Sandali, sandali. Mr. Barri, Mr. Chair. Mo sinabi na walang warant? Mr. Chair, yeah. alis na lang ako rito. <laughs> Hindi ko matiis. Nakikita ko na parang itong mga polis pinagluloko. I'm sorry, I have to walk out. Hindi ko kaya to. Yeah, <laughs> Kasi ay parang ang dating sa akin hindi nasunod yung gusto ni Idol. Nag ano, the, this is again ha, parang ha, hindi ko sinasabing hindi nasunod, parang di umano. Simple English <laughs> nilayasan si ano, si Senator Bato, nakakainsulto 'yan, guys. Tapos siya pa nag-sorry, isipin niyo 'yun. Siya pa ah. Just Dahil, Patuloy tayo, tuloy. Grabe. Sabi mo, walang warrant. Sir, based dun sa report, sir. Uh, pagbabalidate nga sila. Walang yan. Nag-mert down, umalis. <laughs> Ay, lako. Oh. Diyos ko po. Ang, ang warrant of arrest is nasa... Tapos, eto. Sabi ni Banad Bay, naging peacemaker daw no, si Robin Padilla. Tingnan nyo to. pakinggan nyo. Alam mo, napansin ko lang dito. Paingan nyo, ha? si Robin. Walang biro. Napansin ko dito na he is so, ano, peacemaker siya. Wow. <laughs> Nung nag-walk out, tingnan niyo yung reaction ni Robin, ha? Tinawag, Tinamon, katingin siya, oh. Nak ayan na. Mukhang, mukhang, mukhang ano na. Mukhang gulo na to. Oh. Sorry, I have to walk out. Di oh. Hindi ko kaya to. Tinawag na insulto ni De La Rosa ang pag-walk out ni Tulfo. Oh. Sinundan niya kaagad, tapos tinapit niya si Batong. Sabi ni Robin, ang blaha, ang baha. Easy. Kaya ko to, kaya ko to. Tapos bumalik siya dyan eh. The most insulting action. Ayan, bumalik na siya. Ito na yung wala na si Tulpo. Pagbalik niya, sabi niya siguro. Ayan mo lang. Pinasayo ko ng kalma si Tulpo. Easy, easy. Sabi niya siguro. Walang niya. <laughs> Pero kung hindi nila kakampi si Robby, hindi niya sasabihin niya. Ito, <laughs> officer, sir. Si British ano, bitis not part of the validating team Yung nga, 2010. Dapat pinintindin nyo kay Senator Tolpo. Nang may hawak ng warrant? Senator Bato, paano po ipapaintindi kung ayaw makinig, kung ayaw hayaan mag-explain? Paano pa iintindi? Mga uh, warrant officer. Ay, sir. Sila, De intelligence officer, nagsusurbilan sila kung nandoon yung subject. Di ba? Yes, sir. Kasi pag-serve ng warrant, siya na mag-serve ng warrant. Yes, Your Honor. Naintindihan you, ko kayo. See that? Ah, oh. Naintindihan ko kayo. Si If... Bato naintindihan kasi dating polis yan. Daging chief PNP yan. Pero sa Senator Tulpo, para sa akin, ha, this is my understanding and my interpretation. Kahit anong paliwanag minsan ng resource person, parang hindi niya naririnig at hindi niya iniintindi. Then he will always have the God saying, you're hearing me but you're not listening. He will always, not always, but most, some of the time, most of the time, he will use that. You're hearing me, sir, ma'am, but you're not listening. Kasi hayaan mo, mag, yun nga ang problema kasi na Tortulpo, hindi niya hayaan eh. Magpaliwanag yung tao. Si Jorian, eh, ginagawa ko yan nung panahon ko. Ganun man talaga, magsiserve ka ng war. Alaga naman, magsusurveillance na kayo ni Porme, Gulabog na kayo. Tama. Surveillance Layas na nga yung eh. subject niya kung nakayo ni Porme. Yes ko. Ganun lang yun. That's the uh, one. Ito na. Iiyak na. <laughs> Grabe. Mahirap yung ako The, the worst thing na sabihin sa akin, baby ko kayo. <laughs> Ay, hindi ko matanggap-tanggap yan. Si <laughs> Atar Bato, baka naman gusto lang yung kantang Baby Baby by Justin Bieber. O naman. Sabi <laughs> na Baby, what's the use of me being the chairman of this committee kung ibibigay ko kayo? Oh, For the record, wala naman sigurong makapagsabi dyan na ha? sino pinakamaraming na contempt na pulis dito sa Senado? Ha, ah, kaninong komite pinakamaraming na contempt na pulis at saka mga mga witnesses? Ako. Okay. Kaya okay. wala akong pakialam kung sino kayo kung uh, dati ko kayong tao basta kahit kamali kayo, mamalasin kayo sa akin. Pero pag kayo naman gumagawa ng tama, hindi na ko papayag na wawalang hiyain kayo. Tama. I agree. Diba? I agree. I agree with you, Senator Bato. Huwag kang papayag wag na wag kang papayag na walang yain sila kung gumagawa ng tama. Fair lang tayo dito. Fair. Kuya Cristobal Cortero, shout out ha. Eh. Ayaw kong sabihin. Porque na dati akong polis, bibibihin ko kayo? No. Record shows. And record will vindicate me na ako ang pinakamaraming pinakulong na polis dito sa Senado. Ako ang pinakamaraming. Pero record shows also, kapag nakita ko na ang polis ay eh, totoo ang sinasabi, ay by all means, dipinsahan ko rin yung pulis. Di ba? Ganyan. Bakit naman na, uh, bakit naman na, uh, wawalang hihain yung pulis kung dapat, eh, hindi, hindi, dapat wawalang hihain. Tama. Ganun lang ako, fair lang ako dito. Makinig ka, wala Senator Tulpo. Wala akong nakakuan. Senator Tulpo, makinig ka. Wala akong, uh, wala akong pinapaboran dito. The, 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 the most insulting action is for that, kasama mo dito, mag-walk out. Walk outan ka. Tama. Eh, ba't ka nag-sorry? <laughs> Senator, ba't naman? Ba't ka nag-sorry? Tapos yung isa, hindi humingi ng sorry, nagpasalamat pa. <laughs> Di ba? Ba't ka nag-sorry? Sana hindi ka nag-sorry. Isipin mo, hindi nag-sorry yun. Doon sa interview, ayon doon sa interview ha. Pero, nagpasalamat. <laughs> oh my God. Anyway, that's his uh, prerogative. Kung ayaw na niyang makinig. Takot ka ayaw ba si Rator Bato? Kanya na yan. Ako lang one I am trying to be fair here. You have to. Senator Batog, ganun dapat. You have to be fair. Hindi pwedeng hindi ka fair eh. Kasi resource person na yan in the legislation, di ba? Di ba? Dapat, fair talaga. Sa kahit anong Senate hearing, ako dapat you have to be fair. Di ba? Wala akong, uh, hindi ako, hindi wala akong bias dito. Kahit na sabihin nyo, dati akong CHPNP, ang dami ng polis minala sa akin ako lang, fair lang ako. Ayaw ko lang rin na masyadong kinakawawa yung polis na dapat hindi naman kakawain, kakawawain. Respetuhin lang na rin natin dahil Tama. kung ano yung right ng mga complainant na sibilyan, ganun din ang right ng mga polis. And again, we have to, we have to also emphasize here that this police officer is still innocent until proven guilty. Ang Senado ay hindi Judiciary. Diba? To convict anyone. Not even a senator can say na itong mga to ay guilty. Pero, wa, kanino ba natin naririnig yun? Sino ba yung nagsasabing, eto, established na to, eto, ganito, ganyan? Sino? Sinong senator yun? Okay, oh, eh, kayo nang balas na magandyan. Pero lang tayo. Yun lang sa akin. Ayaw kong uh, ma-accuse ako na Bini-baby ko kayo. <laughs> never, never in my uh, pagiging... Huwag mo kasing kantahan ng Baby Baby ng F4. Oh baby, baby, baby. Oh baby, baby. <laughs> PNP. Kapag... <O> <laughs> Grabe yun. Pahiya talaga siya. Mayroon na magsalita dito. <laughs> Everything is recorded. If you know me, you know me, you will realize para sa inyo na kakilala sa akin. If you know me, you will really know me. Orbato. Hindi ko lang matanggap-tanggap for the record. na kayo ay pinagmumura dito. Ha? Ayaw na ayaw ko mumurahin yung taong naka-uniforme mumurahin, wawalang hiyain. Yan ang hindi ko matanggap-tanggap. Kung dapat kayo murahin, doon sa labas. Huwag dito sa hearing. Tama. Kahit saan, huwag mumurahin. Eh, ba't ka nag-sorry? <laughs> Tanong lang, Senator Bato, ba't ka nag-sorry? 'di ba? Dapat tingin ng sorry. Alam mo naman pala eh. Yes, ko. Kasi alam ko gaano kahirap maging pulis. Ha? Ay, alam ko. Hindi totoo alam niya. Pero nag sorry ka kasi. <laughs> Paglabas mo pa lang dyan sa pintuan ng bahay mo, hindi mo na alam kung magkakabalik ka ng buhay sa mga anak mo pagkahapon. Ay, Kaya dapat respetuhin natin yung pagiging polis. At doon naman sa mga abusadong polis, eh dapat talaga may kalalagyan kayo. Kayong mga abusadong polis. Dahil uh, ninyo yung uniforme, yung badge na suot-suot ninyo. -suot hindi yun dapat, hindi kayo dapat magiging polis. Pero my God, sabi ko sa inyo, I am your number one enemy pumasama kayong pulis. Hanggat saan tayo aabot, kahit matanda na ako, hindi ko kayo atrasan sa anong gira gusto niyo anong warfare gusto niyong ilalaban sa akin, hindi ko kayo atrasan kung si Raulo kayong pulis. Pero mm. kayo matinong pulis at kinakawawa, my God, I will offer my life to you. Ganun akong klaseng mm. tao. Mm. Eh, ba't ka nag-sorry? <laughs> so, standby muna tayo dito sa issue na ito. Yung kay uh, kwan, well, Vicente. Grabe. Kita niyo yan guys ha? Oh, Diyan na natin hinto yan. Hindi ko na makita yung baby baby eh. Sa may baby baby na ito. Ano bang time, ano nun, time, timeline nun? Ito ba yun? Kalukuha nila. Ako lang, I'm just trying to explain. Ayan, ito, ito, ito. Here, dala nila yung warrant. Ngayon, sinabi mo, walang warat, pero nung i-baby ka, sabi mo... Eh, eh klaruhin ko lang, Sir pa <laughs> hindi ko binibaby itong mga tao na ito, ha? Uh, kahit na mga dati ko itong mga taohan, alam mo na, kaya, kita mo naman kung ako, ako yung ako yung gagalit dito sa kalukuhan nito. Pastos, <laughs> eh. Sir po naman. ako lang, I'm just trying to explain na kami sa PNP, kapag nag-operate kami, lalong-lalo na pagkilala yung mga operatives, Number B one, Maybe, because we allowed them to use uh, uh, <laughs> para hindi sila makilala. Pero, yun nga, pag serve na yung warrant, dapat mayroong uniform personnel. Na... B nga natin. I baby ka. Yeah. yeah, yeah. Yung mga polis mo nandito, dala nila yung warrant. They were there, here. Dala nila yung warrant. Ngayon, sinabi mo, walang warrant, pero nung i-baby ka, sabi mo, <laughs> eh, <laughs> eh karunin ko lang, Sir pa hindi ko binibaby itong Sorry. mga tao na ito, ha? Uh, <laughs> Kahit na mga dati <laughs> Ay ko. Ay, lako, Sen. Turtulpo. I don't know. I really don't know. Just go. I don't know what's going on with you. Honestly. I mean, you're trying your best. But I think, kung ano nangyari dito, Sen. po eh, it's, it's shameful. Very shameful talaga. Nakakahiya. Diba? At, nakaka nakakahiya doon sa senador Nakasama mo diyan si Senator Bato, si ba si Senator Padilla, 'di ba? I mean, I don't know, guys. Kayo ano sa tingin niyo? 'Di ba? I mean, if I will interpret that action, it's arrogant. Napaka-arrogante, bastos. Um, and this is just basing my reaction to the action, to the body language, to the interaction of Senator Tulfo to those resource persons, especially sa mga police. And also the interaction with Senator Tulfo to Senator Bato de, de la Rosa. Arrogant. Arrogante. Di ba? Ewan ko sa mga Tulfo natin, so anong tingin nila doon, pero it's, it's so arrogant at wala, wala parang you cross the line. Kasi Senator Bato, kasama mo yan eh. Like what they said, eh. colleague mo yan eh. Colleague mo yan sa Senado eh. Then, uh, he is the chairperson of the committee. Then, parang ang dating pa na hindi nasunod yung gusto mo na mag-decide yung abogado kung sino nagsisinungaling. Then, after that, you will ask na, I mean, nag-sorry ka naman no? doon na I'm sorry but I will walk out. Nag-sorry ka naman doon. Pero, again, hindi ka nang sorry doon sa action mo. At nakita naman ni senator ba kung ano yung action mo, yung pagmumura mo, di umano daw, yung pagwawalang niya daw, I don't know, di ba? Kasi, I think, all, all, all what, I think, let me revise that, I think, Senator Bato's asking is just to be respectful and fair to those resource person. Because they are also men in uniform. Same as you. They're also part of the government. Same as you. So, whatever your respect, getting from your colleague from people, women and men in uniform in different government agency, I think you still have to show the same thing to the men and women in uniform, especially pagkaharap mo sila sa Senate hearing. Kasi the purpose of the Senate hearing is in aid of legislation para meron kayong magawang batas, maamyendahan ang batas, maidagdag na batas kung may kulang man at kung may kailangan man palitan o kung kailangan man gawin. Pero kung gano'n ang nakikita natin, tostado ang mga resource person, pahiya ang mga resource person, hindi natin naiintindihan yung paliwalag na resource person because you are keep cutting them off when they're trying to explain themselves. Pag may na-prove sila, you were try, you will this is my interpretation with all due respect sa Senator Tulpo, you will go jump to another question without acknowledging na tama yung sinabi nila at dun sa tama sa video na pinakita mo, I mean, where is the fairness over there? Asan ang pagiging patas? Yun ang aking, yun ang aking sentimento dito. And again, I think the viewers that I have, they also have the same sentiment as me. I don't know magkakaiba tayo pero that's my sentiment and my opinion. Irespeto e, natin. Bigyan natin ng chance sa magpaliwanag. Again, hindi sila guilty. They are still innocent sa anumang crime or anuman ng katiwalian na inaakusa sa kanila. Right? Iyakin ng mga senador. <laughs> Karina, kayo siya rin sa'yo. Once again, guys, maraming maraming salamat. Dito ko natatapusin ang livestream ko. Ang haba ng livestream natin, 3 hours. Bukas may live stream tayo ulit. Okay? Magkita kita tayo bukas. Same time. Once again, this is DJ Byron yung Music and Topic TV. Have a wonderful day to each and every one of you. Hindi ko na po kayo sa mga bago kong subscribers. Sa mga nagshare na ito, maraming maraming pong salamat. I appreciate each and every one of you. Sa mga opinion dyan sa comment section, pasensya na hindi ako nakakaroon ng interaction. Like what I said, paulit ko siguro, dalawang linggo ko lang sinasabi na magkakaroon tayo ng 15 minutes na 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 interaction diyan sa comment section pero hindi ko na nagawa because of my three topics for today. Again, bukas isa lang ang topic ko, babawi ako sa inyo, mag-usap tayo, magkaroon tayo ng discussion dyan sa comment section. I will interact with you guys sa mga comment niyo. Nababasa ko naman pero hindi ko lang nababasa out loud. Your opinion matters. Your opinion is important also to me. This is also part of my growth dito sa social media. Pero once again, I'm grateful and thankful to each and every one of you. Maraming maraming pong salamat sa support at walang samang pakikinig sa akin. Sana po you always find value on the things that we share, we discuss in my channel. Once again, this is DJ Byron, your music and topic TV. I have nothing but peace, love, and respect po sa inyo nga. God bless you guys. God bless your day. Have a wonderful day. Kita-kita po -kita tayo ulit on my next live stream. Cheers! And bye for now. God bless all. Love you guys.